if you have a stable internet connection, why not to turn on your cameras? Okay? What else? Sige. Aside from listening, muting your microphones and turn on the cameras, ano pa kaya? Ayan, very good diary, taking down notes. That is very important also. Kasi po, kapag nagsisession tayo once a week, alam ko ngayon ko na nare-realize that at your age, makakalimutin na talaga ang mga bata ngayon. Nung dati, sinasabihan pa ako ng nanay ko before na, ang bata-bata mo pa, makakalimutin ka na. Pero ngayon, mas nauunawaan ko na, ito na talaga yung generation yun, na marami siguro talaga ng na nakakalimot. Hindi ko alam kung ano yung reason bakit nakakalimot, pero take note that taking down notes is very important para maalala nyo ulit yung mga napag-uusapan dito sa session. Okay. What else? Yes, very good. Francisco, always respect your teachers and classmates. So far, may improvement naman, no? Kasi before, kung ano-ano yung nagiging topic when you are using the chat box, diba? Kung ano-ano yung topic kapag nag-discuss si teacher. Okay, so far, ayan, may improvement naman. Okay, always remember that the chat box is also a way to participate. If you cannot tell it na naka-unmute ka, you can use the chat box, okay? Kasi nare-respect mo yung teacher kasi hindi mo inaiba yung topic. Ibig sabihin, you are focused, everyone is focused, 'di ba? So, ayan. Always remember our classroom reminders, okay? So, let's proceed. Ayan. Kanina, I already tapped Dawn for listing down the attendance. Ayan. Actually, she is the one who is in charge every session na nagte-take down notes sa ating attendance. So, thank you, Dawn. Ayan. So, sabi ko nga dito, a friendly reminder. Sino kaya pwede magbasa na to? A friendly reminder. Anyone who would like to read? Ayan. Chat lang kayo kung gusto nyo ako. Me po. Sige, Daniela. Please read. A friendly reminder. Set up early so that you are good and ready when class starts. Let's make the most out of our learning lesson. Get to your study space a few minutes before class and make sure your internet connection and computer are working. Very good. Okay, again, sabi nga, get to your study space a few minutes before class and make sure your internet connection is stable, okay, or working. So far, lahat naman is okay naman. Okay. Wala naman masyadong nagkaka-problem. Kasi na-handle na natin kapag mahina yung signal or yung internet connection, gumagamit tayo ng chat box or yung chat feature ng Google Meet. Okay. So, next. Okay. Ito, wait lang po Remind ko lang yung sa other GC ng parents na nag-i-start na tayo. RUT. Dapat class familiar na tayo po sa ating class code sa ating Google Meet. Third quarter na Ayan. Okay, so going back, how are you? So far, yung mga hindi ko nakamusta, actually may mga hindi ako nakamusta last time kasi onti lang yung mga, hindi naman sobrang onti, pero may mga natawag ako na hindi naman nakasagot. So,
Ayan, medyo naaalala ko pa naman kung sino yung mga yon na. Okay. May I call on Ma'am? Okay, wait lang po, may I call on Crisanto? Crisanto Paliones? Ayan. Po yun, ma'am. Hello, good afternoon. Last time kasi we have our session and then kinamusta ko sila kung kamusta yung kanilang Christmas break. So, ikaw, Crisanto, how was your Christmas vacation po with your family? Okay lang po, ma'am. Masaya po. Okay, saan kayo nag-celebrate po? Santa Mesa po. Oh, okay. So, na-meet mo ba yung other relatives mo po? Or ano lang, kayong family? Kami lang po. Okay. So, anong gustong-gusto mong food na hinanda nung Christmas o kaya nung New Year? Ano kaya yung gustong-gusto mong kainin nun? Cake tsaka salad po. Okay. Thank you. Actually, marami din nagsabi ng cake last time. Ayan. Okay. Thank you, Crisanto. Sino pa ba? Ayan. Ayan, si Basher. Ayan, Basher. Natawag kita ba last time? Alam ko, oo eh. Kalimutan ko na. Okay, sige. Tinitignan ko ulit yung ating list. So far, mukhang si Crisanto lang naman ang hindi ko natawag last time. Ayan, sige. Proceed tayo. Ang masasabi ko lang, I hope you are doing good and well. Especially ito, naghahanda na tayo para mag-answer ulit ng mga modules. Okay? Kasi mga ilang weeks tayo nagbakasyon, nagpahinga, nang hindi nagsasagot ng modules. Ayan. Sana medyo nag-prepare na tayo na marami na tayong modules na sasagutan. Ito na yung dapat gawin and so forth. Okay. So for module 1, third quarter, reminders for our modules. Okay, first is write your complete name provided on the first page of your module. Sobrang dami pa din class na hindi nagsusulat ng pangalan sa module. Medyo kaming teachers bothered kami kasi bakit may space na naman na nakalagay pero hindi pa rin naman sinusulatan ng pangalan. Okay, so please write your name po sa first page. Tsaka class, hindi lang sa first page. Doon din sa mga pages na ina-answeran ninyo. So for example, in activity 1, don't forget to write your name also. Okay? Pwede naman sa taas, pwede sa baba. Okay? Basta, at every pages po, dapat nandun yung pangalan. Okay? Kasi pag nag-check kami class ng module, parang nagtataka kami kung kaninong module to, okay? Pero di naman kami dapat lagi lang nagbe-base sa penmanship, okay? Dapat ma-sure pa rin na meron tayong pangalan. Every session po class nagre-remind ako na please write your name. I hope sa third quarter, lahat ng Catleya ko may pangalan na. May pangalan na nakasulat sa modules nila. Sana ha. Okay. Next. Okay. Remove all the reading parts. Ito, another reminder to na kailangan po natin tanggalin yung mga reading parts at yung mga activities na hindi naman natin sasagutan. For example, dito sa third quarter na to, meron tayong grade 4, di ba, tsaka grade 6 lamang. Kunwari, yung activity 1, may pang grade 4 lang. So, pwede nyo na yun tanggalin. Okay? So, yung matitira lang, yung mga ipapasa lang kay teacher, ay yung mga activities na sinasagutan ninyo.
Okay po ba yon? Yung mga reading parts, tsaka yung mga activities na pang grade 4 lang at yung pang grade 6 lang, tatanggalin po yun. Sa inyo na po yun. Kasi pwede nyo pa po yun magamit. Naiintindihan po, class? Ayan, very good. Thank you at naiintindihan naman. Okay. Bakit po lalagyan ang mga activity ng pangalan? Kasi po, may times po na nahihiwalay, halimbawa yung last page, nahihiwalay, nasagutan nyo po yun. So, at least kahit na kapag nagsusort po kasi kami, kapag nahihiwala yung last page, at least alam namin na ay kay student A to kasi may pangalan. So tapos i-attach ulit namin siya using the stapler para magkasama ulit yung modules na nahiwalay. Kaya importante na may pangalan din yung mga activities ninyo. Okay? Ayan. Okay po. Ayan. So, para mas madali nating malaman yung mga activities na isasubmit niyo sa Sharpen Your Life Skills, ayan, ito po yung mga pages. Okay? Ayan, pakilist down yung mga pages. Since may mga gumagamit naman ng cellphone sa inyo, paki-screenshot naman para may idea kayo na, ay, ito yung mga pages na isasubmit lang namin kay Ma'am Faith, kay Miss Faith. Ayan, unang-una yung front page, ayan yung page 1. Okay, yung page 3, page 10, page 12. Yes. Ano po yun? Ayun ba po yung mga tayo-tayo? Ano po? Yung magtatayo po, ayun ba po yun? Opo. Nasa module 1 po yun. Mamaya i-explain ko po yun. Okay? Basta, please remember and pakisulat sa inyong mga notes. I hope na nagsusulat kayo na ito yung mga pages na isasubmit nyo sa akin. Na, ay, ito sa Sharpen Your Life Skills, ito yung mga pages. O, kuha, ito. And then stapler. Okay? Binigyan ko na kayo ng guide kung ano yung mga kailangan nyo lang isubmit sa akin. Okay. Naiintindihan na po? Inuulit ko ha, kapag isasubmit na po ang mga modules, sa Sharpen Your Life Skills po, ito lamang po ang ipapasa sa akin. Tatanggalin na po ulit yung mga reading parts, yung mga activities na exclusive for grade 4 lang, saka yung pang grade 6. Tatanggalin nyo po yon. Ibig sabihin, sa inyo na po yon. Ang ipapasa lamang po sa akin, ayan po, na nasa inyong mga screen. Ma'am, yung pang grade 5 lang papasa? Again po, kasi may mga activities ako na, for example, yung activity 1, naka-indicate dyan for grade 4, 5, and 6. O, dati naging issue yan eh. Ay, may nakita akong pang grade 4 tsaka pang grade 6 dun sa activity 1, hindi ko na yun sasagutan. Which is, hindi po ganun. As long as meron naka-indicate dun na pang grade 5 din, sasagutan nyo pa din po yun. Ibig sabihin, yung lahat po ng grade levels na yun ay magsasagot nun. So, kayo, as a grade 5, magsasagot kayo nun. Okay? Pero yun nga, sabi ko nga kanina, para hindi na kayo mahirapan at malito, sa Sharpen Your Life Skills po, provide ko na po yung mga pages na sasagutan ninyo at ipapasa sa akin. Okay? Ayan. Para mas maging guided kayo na wala kayong lalagpasan, wala akong makikita na hindi nyo sinagutan, na dapat sinagutan ninyo. So please take down notes or screenshot of this part. Okay. Next na po ako.
For example, ito, activity 1B. These activities are for grade 4, 5, and 6. So, eto class, kasi sa age nyo po, sa stage nyo po class, na nasa grade 5, nandun na kayo sa part ng may mga changes na nangyayari sa inyo. Okay? So, sabihin ko na sa physical changes. Ito ay na-discuss na nung sa science nyo eh. May mga sa first quarter, meron kayong mga pictures ng baby pa tsaka nung yung present na picture ninyo. So, ayun. So, sa Sharpen Your Life Skills po, meron din tayong topic na ganun. Pero, hindi naman siya totally detailed kasi tinanong ko si Sir Ariel kung na-discuss noon. Nung first quarter, na-discuss naman daw. Okay? So, sa TLE, kasi, kailangan mapag-usapan natin or malaman ninyo kung ano ba dapat yung mga as your teacher din, syempre kailangan kong malaman na ano yung mga pagbabago na na-experience nila. Okay? Tsaka yung mga ito kasing third quarter, it talks about home economics. So, sa sarili muna, and then sa family, and then doon to be followed na yun sa mga friends, yun sa others. Pero first topic na malalaman at matututunan nyo sa home economics ay yung pag-aalaga para sa sarili. Especially na kayo, grade 5 students, may mga pagbabago na nangyayari sa inyo. Siyempre, yung hygiene ninyo, hindi na katulad before. Okay? For example, yung pagpapaligo pa lang, hindi na kayo dependent sa parents nyo. 'Di ba? At your age, independent na kayong naliligo. 'Di ba? So, ayun yung mga changes, no? Na nangyayari sa atin. Kasi we are growing up. So far, naiintindihan po ba? Yes, ma'am. Okay. So, ayan, sa activity 1 na po yan, babasahin nyo lang yung paragraph na yan about Terry. Okay. And then there are questions or phrases na duduktungan nyo lang. Okay? Ayan. So, next, ito yung content ng reading 1 natin. It's all about well-groomed and healthy me. Sabi ko nga kanina, pag-uusapan natin sa module 1 is about yourself, myself. Okay? So first things first, ang pag-uusapan pag sarili is yung kalinisan muna. Okay? So dapat, alam natin yung mga dapat na ginagawa natin ng pag-aalaga para sa sarili. Unang-una dyan ay yung nagpapalit ng damit, ayan, kasama yon. Nagto-toothbrush, naliligo, nagsusuklay ng buhok, okay? At yung kumakain tayo ng mga healthy food, tsaka yung nakaka-rest tayo ng as much as possible at least 8 hours. Nako, sa panahon kasi ngayon, nasa loob tayo ng bahay, feeling ko hindi na 8 hours ang tulog. Baka yung iba dyan, maaaring sobra, yung iba, maaaring kulang kasi nagpupuyat. Kasi usong-uso nga yung mga mobile games nga na tinatawag eh. 'Di ba? Talaga nagpupuyat para lang sa mga ganong bagay. Yung mga ganong bagay, may schedule naman po yun, di ba? Basta, dapat napapangalagaan natin na tayo ay malinis at tayo ay well-groomed palagi. Okay? So, may I call on sino ba pwede magbasa na to? Who would like to read this part? Remember, you are getting bigger. Sino po pwedeng magbasa niyan? Aside from Daniela.
Puwede ko bang marinig ang iba muna? Sino ba po puwede? Okay, ayan. May gusto po bang magbasa ng part na 'to? O sige, magtatawag na lang po ako. May I call on, um, okay, sige, Kid, thank you for, raising your hand. Sige, Kid. Remember, you are getting bigger as time passes by, so you must understand those things, especially for grade 4 and grade 5. You are now entering puberty. Puberty means it is the period of life when you start to leave childhood and move on to become a teenager. You will feel different changes in terms of physical, emotional, social, and intellectual. For grade 6 students, since you are now experiencing those, you must continue doing those things and improving yourself, more like practicing good posture, doing healthy habits, staying neat and fresh, etc. That is That why. that is what that is why is it that that is why it is important that you have the supervision or guidance for a parent or an adult family member to explain the changes to puberty before and while you are going through it. Your teachers also can play a vital role in assuring you that those changes are normal. We, your teachers, can both practice and encourage your parents to practice behaviors with you, normalize the puberty process, and avoid stigma, Ti stigma, tithing. stigmatizing you for having body odor and or Acne. acne or for any missteps you may make in your hygiene practices. Okay, thank you, Kid, for reading that part. So, ayun na, again, those changes that you are experiencing are normal, okay? From the emotional side, from mental side, and also the physical side, okay? So, those are normal. And, uh, ayan, nasa reading part kung ano ba yung mga usual changes na nafe-feel ninyo. And siyempre, natalakay na naman yun nung science ninyo. Okay. So, in activity 2, kasi diniscuss ko naman yung mga dapat na gawin sa age ninyo, yung mga kalinisan. Okay, so sa part na yan, I'm growing up. Ang gagawin nyo lang dito ay may mga makikita kayong mga products dyan. Okay? Na nakakatulong sa atin para maging fresh at napapanatiling healthy tayo. Okay? So halimbawa, isipin natin kung hindi kaya na-invento yung cotton buds, paano natin malilinis yung ating tenga, 'di ba? So, meron ditong 6 na products na again ay nakakatulong sa atin na para mapanatili tayong fresh at malinis. And then, 6 items lang naman yung nasa part na yan. After answering it, meron akong mga follow-up questions like, why is it important to have a personal hygiene routine? When you say routine class, parang habit na everyday mo siyang ginagawa. Bakit importante class na meron tayong personal hygiene everyday? Okay, so ayan yung ibig sabihin ng question na yon. So, there are 3 questions. So, if you have your modules with you, kindly take a look at page 10 para you are aware that there are 3 questions that I provide on your module in activity 2. Okay, next. Activity 3. For activity 3, may 2 parts po ito.
first part is true or false. Make sure to read the directions first before you will answer. Kasi pag true or false, it can be the answer is true or false eh. Pero dito po sa instruction ko kasi, sabi po dito, write letter T, if you think a statement is correct and true. Write false, FALSE, if the statement is incorrect. So, instead na true or false yung ilalagay natin, write T or false. Yes, Don, you are raising your hand. Why? Question po? Ma'am, Yes. isusulat po ba ang T or F or buong false po, tas yung T lang yung T? Or parang ibubuo ko na po yung word? Okay, again po, ang choices lang dito is write T or buong word na false. Kaya nga mas naka-block yung word, yung letter na T tsaka yung word na false. So yun yung ilalagay natin sa space provided before the number. Okay? It's either T or false ang ilalagay. Okay ba yan, Don? Yes po, ma'am. Okay na po. Sinusulat ko po. Okay. Oh, how about the others? Oh, ayan ha. Para maging mas madali sa inyo. Ang activity 3 sa first part, T or false lang ang answer dyan. Oh, ako na nagsasabi. Baka malito kayo. Baka may mabasa ako. Nagsulat ng true. Ang linaw-linaw sa instruction. Right? Letter T lang pala. Okay? Next. Wala na po bang question dito? Okay. Sige. Proceed ako. Ayan. Sa next part naman ng activity 3, ayan, meron akong mga 3 scenarios about different kids na they need to look good or well-groomed. Okay? Kasi, for example, sa bawat tao kasi, we have different shapes of faces. Okay? So, sa reading part, malalaman nyo kung ano ba yung mga iba't ibang shape ng face ng isang tao. Okay? So, para masagutan nyo ito, ito ay part ng application. Okay? So, may mga bata dito na nakasulat dyan sa inyong module na ano yung susuotin nila kapag ganito yung body feature nila. Ayan. So, drawing yan. So, please prepare a crayon, pencil, if you preferred. Okay, pencil, crayon, or ball pen. Okay? Prepare nyo yun. Much better na may kulay yung ating mga outputs dyan. Okay? Next. Page 13 to 16, ayan naman yung ay about sa pananamit. Sa pananamit naman yan. So, naka-indicate dyan kung paano about sa paglalaba, yung sa ano yung mga kailangan natin gawin kapag may mancha yung ating damit. Ayan. Yes? Ano po yun? Yung sa yung drawing po ba yung parang damit? Yun sa po? Dito po? Sa parang Opo. Ayan. Yung para dyan po anak, syempre kailangan nyo din i-drawing yung tao as ang basis natin kung ano yung pagkaka-describe sa paragraph na sinabi ko po dyan sa ating module. Okay? So, hindi lang damit, kundi isang tao na may damit, syempre. Okay po, thank you. Okay po, ayan. Thank you for asking questions. Sino pa po may questions dyan? Okay, sige. Next tayo. Dito, like what I've said earlier po, at dito sa reading part na yan, it's clearly stated that it is all about care of your clothes. So,
Nandyan yung sa part na naglalaba, kung ano yung mga steps, ano din yung mga suggested solutions kapag merong mancha yung damit. Another thing is kapag may punit or medyo may nakita tayong butas sa shorts, sa t-shirt, or sa sando, itatapon na ba agad natin 'yon, 'di ba? So ano po kaya yung mga ano po kaya yung solution for that? Which is kung medyo okay pa naman at yun lang naman yung sira, ang pwede natin gawin doon ay tahiin. Okay? Ayan. And then, meron din tayo ditong pagpa-plansya. Okay? Ayan. So, it is important na basahin po natin yung reading part, reading 2, para masagutan po natin itong activity 4. Ayan. So, true or false naman yung part dito. Okay? So, sa activity 4, meron tayong 3 parts. Yung una is true or false. Second part ng activity 4 is enumeration. Again po, babasahin po natin yung reading 2 para masagutan po natin yan. Kasi nasa reading part lang po talaga yung answer dyan. So, please don't leave it blank. May answer po dyan. And then, part 3 is to you need to explain because I provided a question on that part, which is how important is caring for one's clothes. So bakit daw importante na naaalagaan natin yung ating mga damit? Okay? Ayan. May question po ba dito? Class? Wala po. Okay. Next tayo. I know that some of you are familiar in using sewing tools. Ayan. Tama yung sinabi ni Kid kanina na, teacher, dyan po ba yung sa pagtatahi? Yes po. Kasi, again, sabi ko nga na, take caring of one's clothes. Ma'am, Kasama po ang pananahi doon. Okay. Yes po. di ba po, ginawa na po namin yan last year? Yes. That's a good experience na nung grade 4 tayo, ayan, you have already the idea on how to sew. Pero bakit nga ba sa age ninyo, importante na ang pagtatahi or ang may idea tayo sa pananahi? Bakit ba importante yun, class? Kasi usually exposed tayo sa mga different technologies. So, importante pa ba sa age nyo yung malaman yung pananahi? Opo. Okay, sige. Kid, bakit kaya importante yun sa'yo na malaman mo ang pananahi? Para ano po, mapasa po generation to generation, pati po yung culture ng Pilipinas na pagtatahi. Okay. Another answer. Thank you, Kid. Who else? Ma'am, Yes, Daniela. yung video po ba dyan sa activity 5B, isusunod ko po din ba Opo. sa video? Okay, thank you. Thank you, Daniela, for reminding that, do. May iba kasi na may iba na nagsasagot ng sharpen your life skills na hindi napi-play yung video. So, for that case, isasend ko po yung link sa Messenger na lang. Okay, sa Messenger para easy access. Okay, mabubuksan agad. Okay, isisend ko po ito sa Messenger natin. Okay, going back sa question ni teacher, may I call on, sino pa po pwede mag-answer? May I call on Caitlin? Sige, si Caitlin muna. Ang question ko kasi kanina, anak, importante pa ba sa age ninyo na malaman ang pananahi? Caitlin? Hello po, ma'am. Hi! So, importante pa kaya? Opo. Bakit? Para po magamit mo rin sa iba pa. Para po magawa mo.
Yes, kung kasi kailangan. opo, kasi class halimbawa ay, ah nakikita mo na marami ka ng sirang damit tapos okay pa naman. Siyempre, take note na binibili din 'yun ng ating mga parents. So, kapag nakita naman nating okay pa ang isang damit, instead na bibili ng bagong damit na na halimbawa ay pambahay, why not na i-repair na lang natin sila, okay, by our own. Pero take note, at your age po, hindi lang puwedeng on your own. Siyempre meron pa ring, supervision with your, parents or an adult family member. So, who else pa po? Bakit important pa po na malaman natin ang pananahi? Ma'am, kasi dun tayo makaka-save ng money. Ayan, thank you for answering it. Ayun. So, I hope class na, on this module, ayan. So, nagkaka-idea na kayo, hala, so mananahi kami? Yes po, mananahi po tayo. Kasi, kaya nga class importante din sa bawat pamilya. Sa amin kasi may sewing kit kaming tinatawag. Ayan. Kapag if in case na may nakitang sira sa isang damit o sa isang pillowcase, ayan, tatahiin na lang namin. So, malalaman nyo din sa mga susunod na lesson after lang siguro na 'to, yung iba't ibang stitches ng pananahi. Okay? So dito, sa activity na ito, kailangan lang muna natin panoorin, yung isang bata na nagtatahi, no? Kung paano niya ba nagagamit yung thread, kung para saan ba yung needles, yung scissors, ayan, yung pins, tsaka yung pencil or ball pen. Para saan kaya yan sa isang pananahi. So, papanoorin po natin yung video yan para magka-idea po tayo kung anong ibig sabihin or kung paano ginagamit yung mga tools na nandyan sa ating module. Okay. Next. Ayan. Reading 3, which is Sewing 101. Ayan. Sabi nga dito, a wise pupil once said about sewing, I do not like sewing. But if I put my interest and time into it, I can learn it fast and easy. Okay, I know na teacher, hindi naman natin yan matututunan agad kasi hindi naman tayo nasa school, wala naman tayong face-to-face. Pero again, class, sa para matutunan natin ang pagsusuwing, syempre hindi dapat tayo nagmamadali. Okay, hindi natin dapat minamadali. Doon pa lang sa sewing tools, dapat careful tayo doon. Dapat alam talaga natin yung gamit. Kaya dapat, kung meron tayong, much better talaga na we need to ask our parents and there are assistance from any family member na mas matanda sa atin para mag-assist sa atin kapag magtatahi tayo. Okay? Sabi nga dito, before one becomes skillful in sewing, one has to learn the basics of hand sewing. In this lesson, you will know about different sewing tools, types of household linens, and the basic hand stitches. So, ayan, babasahin nyo lang yung reading part na yan. Okay, for activities 6, ayan. Nakalist down dito yung mga safety precautions or safety reminders kapag nagtatahi tayo. Kaya nga ang title na to, Always Sew with Caution. Okay, so don't worry, nasa reading part lang din ito. So, kailangan nyo lang talagang basahin ang reading part para hindi nyo to lalaktawan. Okay? Ang ilalagay nyo lang dyan is check. Okay, kung safe ba siya or unsafe. Okay? So, halimbawa, poor posture while sewing. Safe kaya yun or unsafe? So, maglalagay lang tayo ng check kung alin man dyan. Do you understand, class? Yes po. Okay. So, Yes po. ayan.
after answering it, may questions din ako naka-follow up dyan. When I say RTW, ayan yung mga yung nagpapatahi na lang. Halimbawa, yung nasira yung damit. Ipapatahi na lang natin siya sa mananahe, ganon. So, kahit na ganito lang yung sira ng damit mo, kailangan ba agad na ipapadala natin siya sa mananahe agad? Yung skillful na or professional na mananahe talaga. Okay? So, ayun yung ibig sabihin ng RTW na sa skillful na mananahe natin siya idadalhin. Pero again, yung stand ko naman dito, class, if kaya naman nating i-repair sa sarili natin or kung sino man sa family members natin, why not na tayo na lang yung mag-repair instead na ipapatahi pa natin sa iba. Tapos magbabayad pa tayo ng medyo malaki. So siguro yung kapag magpapatahi tayo sa kanila or magpapa-repair, yung major yung problem sa isang damit. Okay? Yung halimbawa, ang laki ng butas, ganun. So, o kaya magpapagawa talaga ng bedsheet, mga ganun. Yung mga personalized. Ayun, pwede natin yan ipagawa sa RTW. Okay? Ayan. Next. Next po, dito na tayo, class, na yung magtatahi. Okay? Yung let's practice, ika nga. So, meron ako dyang 4 basic hand stitches na kailangan nyo pong idikit or ilagay dyan sa paper na sa paper na yan. Okay? So, nakalagay naman dyan yung tools and materials on how needed para magawa natin yung ating output sa activity 7. And then sa boxes sa loob ng boxes, class, andyan yung link para mapanood ninyo upang malaman ninyo kung paano nga ba nagagawa yung back stitch, yung running stitch, even stitch, ayun. So, may provide naman akong link for that. Okay? And then, class, do not forget na yung fabric, hindi naman na kailangan bumili. As long as kung ano yung mga old plain fabrics na pwedeng gupitin muna, ayan, para lang ma-practice natin yung pananahe. Okay? Tapos, ididikit natin yun sa paper. Sa paper na naandyan. Okay? Teacher, para saan yung masking tape? Yung masking tape po, nasa gilid po. Nasa gilid yun ng tela para hindi po sila hindi po lumabas yung mga threads ng tela. Okay? Pang-secure po yun. So, ilalagay po yun sa edges ng fabric. Okay? Once na nakakat na siya into square, lalagyan po natin siya ng masking tape sa gilid. Naiintindihan po ba? Opo, isasend ko po. Ayan. Next po. Sa page 25, class, makikita nyo yung rubrics. Para may mga rubrics dyan na naka-box tapos naka-landscape. Mga anak, reminders po na hindi nyo po yan sasagutan. Sabi ko nga, do not answer page 25. So, teacher, isasama po ba yan sa ipapasa, yung page 25 na yan? Hindi po yan tatanggalin? Hindi po. Kasi dyan ko po ilalagay yung grade ninyo na makikita ko sa output ninyo. Okay, ayan yung aking basis. Okay, makakatulong yun sa akin. Yes po. Isasend ko po yung mga link sa messenger. Ma'am. Yes po. Ma'am, bakit po? Di ba, anong quarter na po ngayon, ma'am? Cluster, sharpen your life skills po.
Cluster. Quarter 3 na po ngayon. Opo, third quarter na po. Ma'am, yung ano po, yung mga card po namin, saan ba po na, Ayan. Yung card natin for this school year, malalaman nyo later. Okay? Kasi may i-announce din po ako regarding dyan. ma'am, Okay. saka po yung sa quarter, yung sa second quarter pa yung first quarter. Opo, wait lang po anak. Patapos na tayo sa module na ito. Ayan, same. So dito sa final assessment, as you can see, you will create your personal hygiene kit. Yung personal hygiene kit na napili ko is gagawa kayo ng yung drawstring na parang ganito. Ayan, tapos yung hinihila. So, nasa sa inyo kung anong size ang gagamitin ninyo. Ayan, para magkasya yung mga basic necessities na kailangan natin sa hygiene kit. Like tissue, what else? Alcohol. Ayan, di ba? So, as long as kaya yung mga yon, ayun yung magiging sukat ng inyong personal hygiene kit. Okay? So, may link din akong isa-send kasi unavailable siya kapag tinatype nyo. And then, class, please answer these pages. So, before po tayo gumawa ng drawstrings, yung inyong personal hygiene kit, ito, ay dapat sagutan nyo po muna ito. So, for grade 5, sa objectives, magpo-provide lang kayo ng isang objective, bakit nyo to ginawa? Okay? Bakit kami gagawa nito ng personal hygiene kit? So, ilalagay nyo po yan. Teacher, English po ba? Yes po, English po. Okay? Tapos, class, ayan, wait lang po. Sa procedure, depende po yan sa inyo kung paano nyo po i-explain yung procedures. Nasa inyo kung 5 steps nyo lang kaya siyang i-explain or 6, 7, or 8. Nakadepende po kung paano nyo po i-explain yung procedure. Meaning ng procedure po, class, kung paano nyo po ginawa ang ating personal hygiene kit. Okay, tapos meron tayong photos of the finished product. Okay, pipicture, after nyo pong gawin yung ating personal hygiene kit, pipicturean nyo po yan. Okay, kayo bahala kung ilan. Pero ang akin sana, much better na picturean yung mga, pati yung loob ng hygiene kit. Kasi titignan ko yung mga sa pagtatahi, kung maayos ba. Ayan. And then documentation, kayo bahala kung ilang pictures yung ilalagay nyo dyan. Kasi baka yung iba sa atin, walang printer. So, nasa inyo kung ilang picture. Okay? When I say documentation, picture po yun ng habang ginagawa nyo yung final assessment nyo, which is yung personal hygiene kit niya. Ma'am, ano po yung pipicturean po kami tapos ipapa-print po namin? Yes. Huwag masyadong malaki class ha. May area naman doon para kung gaano kalaki. Huwag masyadong malaki ha. Yung picture po na yan, ayun po yung isang malaking square. Ano po yun? Isang picture lang po o dalawang picture po yun? Kayo po bahala kung ilan po. Much better mga 2 pictures po sana. Kasi para nakikita ko na-experience yung ang gumawa ng inyong final assessment. So again, this is the details or informations if you have questions though. So alam niyo naman yan, and my mobile number provided naman dito. And then announcements. So announcement ko class, please listen. Yung announcement ko muna is yung ating grades. So makikita nyo na ang grades natin starting tomorrow. Ayun ang grades for first quarter po ito. Okay? For first quarter. Working pa rin po kami sa inyong grades. So, let's see kung mapapublish talaga siya for tomorrow. Teacher, saan po makikita yung grades?
again sa inyong portal. Sa portal po makikita ang grades natin. And then, another thing, meron po kaming parent assessment for second quarter. So, please, isasend na lang namin yun sa GC ng parents. Kaya, hintay-hintay na lang. And then, the last thing is, our next session is January 22. Ayan. Next Ma'am, ano po, Friday. yung portal sa GC ba po, ay sa ano pa po yun, sa ID? Isa-send ko yung link kung saan niyo po pwede mabuksan yung inyong portal. Okay, para ma-view po yung grades. Okay? So if you have no questions and if you have questions pa, please message me on Messenger. Okay, even after the session na lang. Okay, so please wait for your next teacher and see you next Friday. Bye! Bye, ma'am. Please wait for your next teacher, ha? Thank you Bye. so much. Yes po. Okay. Thank you. Bye. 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 So, stop. Hoy, come here. Prince. Hi, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. So, it's my turn na sa section ninyo, di ba? Hello, naririnig po ba ako? Yes po. Good afternoon po. Okay po, so we're 32 sa session for today sa section ninyo. So, present na po ako para hindi masayang yung time kasi naglalag yung internet. Medyo mahina ang internet ko kasi maulan dito sa location ko ngayon. So, nakikita naman na po yung screen ko. Di pa po. Ayan po, nakikita po yung screen ko. Okay, nakikita na. Apa. Okay, so yung module natin for, yung discussion natin for today's session will be the module 1 of O cluster. So now, upon having your module 1 for O
cluster, kindly write your full name dito sa space intended for your name and grade and section. So, wag kakalimutan yon. And then, this will be, nakikita niyo yung cursor ko? This will be the objective for this module. It's all about force and its classification, motion, friction for grade 6, ayan. Sa inyo, force and classification lang kasi yung motion and friction sa 5 and 6. Physical activities based on the physical pyramid is a medicine, its uses, and then let me remind you of your final assessment. Your final assessment will be, for this module, your final assessment will be an illustration of physical activities with force and energy. Kasi napapansin namin for the first and second quarter, some of the modules hindi nabibigyang pansin, hindi nagagawa, o hindi wala man lang, alam niyo yun, ka-effort pagdating sa final assessment. So, ayun po, no? Please exert an effort for your final assessment because 30% of your grades will be coming from the final assessment. Katulad po nito. 50% will be coming from the enabling task, and then 30% will be from the final assessment, and then 20% will be from the parent assessment of your parents. Okay? So, malaking bahagdan o malaking percentage of your grade ang nawawala kasi hindi na pagtutuunan ng pansin yung final assessment. So, again, for this module, you will be having an illustration of physical activities with force and energy. In doing this final assessment, you can use the back page of your module, okay, pwedeng computerize, pwedeng i-print, and then i-attach nyo na lang. Or you can use the last page, which is page 20. Maliwanag po ba? Maliwanag po ba? Maliwanag po? Opo. Okay, sige. Okay, now, for your reading 1, kasama po kayo dito, reading 1 for A, B, and C for grades 4 to 6, force and its classifications. Okay, kasama kayo dyan, babasahin nyo yan. Okay, pag-aaralan nyo po yan. And then, but the first activity tungkol sa force and classification will be intended for grade 4. So, hindi nyo gagawin to. And then, next, reading 2, kasama pa rin kayo dyan, naaralin nyo pa rin, motion, ito yung para naman sa inyo. But then again, babasahin nyo pa rin yung reading 1. So, your activity will be finding your x's and y's. Okay, finding the speed as x and time as y. Ayun. So, hanapin nyo yung x. Ito siya, as speed. And then y, dito naman sa time. Computation lang yan. Pero nandito naman lahat yung formula. So, madali lang yan. Ito yung first activity nyo. Ito yung activity nyo for science. So, page 6. Okay? Naintindihan po ba? Naintindihan po ba? Yes po, ma'am. Hello? Hi. Po, ma'am. Hello po, Okay, ma'am. sige. Next. Yes po, hello. Next po natin is para po, yun lang po yung sa science ninyo. And then, after nun, yung para sa PE nyo naman po, reading 4 for A, B, and C, grades 4 to 6, physical pyramid. Ayan po. Oh, ayan. Reading po ninyo yan. Overweight and obesity among children and young people. Physical inactivity and physical activity. And then, this will be the kids pyramid. Kids activity pyramid. Ayan na po siya. So, ayan. For grade 4 naman po yan. So, hindi nyo sasagutan yan. After ng page 6, ang sasagutan nyo na ay page 14, which is Slimnastic pyramid for grade 5. Make your own activity pyramid by filling in your activities on the space provided. Nakikita niyo yung cursor ko, dito niyo ilalagay yung mga activities na may activities ninyo, design activities ninyo for the pyramid. Ito po yun. Okay po? Okay po ba? Okay
ma'am. Hi. Opo, okay po. Okay, very good. Okay, sige. And then, next naman po, yung sa page, sa health po natin, sa drugs, medicine and drugs, okay. Then, your activity will be add me out. Ito yung sa grade 5. Cross 1, cross out the word that does not belong to the group. For example, recovered, be cured, and fail ill. Okay, ano yung hindi dapat kasama dyan? Iko-cross out nyo lang siya. So, yan lang yung activity ninyo. So, page 19 yan. So, ang ipapasa nyo lang sa akin for O cluster, page 1, which is yung introduction, yung nandun yung pangalan ninyo. Next, page, ano yun? Page 6 ba yun? Wait lang ha, nabi ko siya. Wait lang. Okay, page 6. Tandaan ninyo, ang ipapasa nyo lang sa akin. I-detach nyo to. Pagka-detach, pakipicturean, upload sa drive. Okay, page 1, page 6, page 14, page, um, page 14, page 19, and page 20. Again, 6, page 6, 14, 19, and 20. So, page 1, page 6, page 14, page 19, and page 20. Yun lang po yung ipapasa ninyo for all class or for module 1. Naintindihan po? Naintindihan po ba? Opo. Opo. Ma'am, may Po, okay. So, ngayon kasi, ang ipapasa nyo na lang yung mga activity. Wait lang po. Ngayon po kasi, ang ipapasa nyo lang yung pages lang ng activity, hindi nakasama yung readings. Okay? So, ulitin ko, page 1, page 6, page 14, page 18, and page 20. Yun lang po ang ipapasa. And then, bago ipasa, huwag kalimutan picturean and then upload sa drive. Naintindihan po? Nak, maliwanag po ba? Opo, ma'am. Opo. Okay, sige. So, do you have any question? wala po. Wala. Okay, sige. So, wala. Sure kayo ha? Opo. Sure po ba? Ma'am, Okay, so pag wala nang tanong, mag-out na ako kasi yung 15 minutes. Po, po, yung page 20 po ba, pwede pong i-computerize yun? yes po, pwede pong computerize yung page 20. Thank you po. Okay. Wala na bang question? Wala na po. Ayun, kung wala nang question, mag-out na po ako para makapasok na yung next cluster teacher ninyo. Okay, bye-bye. Keep safe, Bye everyone. po, ma'am. Bye. Bye po, ma'am. Bye po. Bye. Bye po, ma'am. Bye. Code.
GMT. Sunod. Good afternoon. Tapos na si Ma'am Wena? Tapos na po Yes siya. po. Okay, good. Okay, ngayon, ang di-discuss natin is, good afternoon, I'm Teacher Kim again, your ESP teacher. Last time, nakita niyo na ako, di ba? Na nakapag-discuss na ako sa inyo. Tama? Okay. Let's start. Get your Cluster M module. Module 1. Okay, get ready. Reminder, write your complete name in front and every page of the activities. Use ballpen instead of pencil for intermediate level. Answer activities intended for your grade level. Sa inyo, yung sasagutan nyo lang is for your grade 5. Exert effort in doing your final assessment. Yung iba, ang simple lang ng assessment. Kailangan mag-exert ng effort. Okay po ba? Tsaka Okay. wag gawin. Kasi madaming subject ang magiging apektado. Halimbawa, sa Cluster M, hindi ka gumawa ng assessment. 3 subject agad yung mawawala sa'yo. Doon yung ESP, AP, at Filipino. Naintindihan po ba? Kaya dapat laging gagawin. Review your modules before the day of submission. Malinaw po? Okay. Cluster M. Okay, paghandaan natin. Again, ito yung major assessment. Ano nga ba yung gagawin dito? Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahang makakalikha ka ng isang flipbook na nagsasaad ng mga paraan kung paano dapat pamunuan ang pamahalaan. Ito daw yung unang pagtataya or assessment para sa third quarter. Siguro naman na-explain na to sa inyo kanina. Na-explain na po ba? Basahin ko na ulit yung mga paalala. Number 1, gumamit ng mga makukulay na papel sa paggawa ng flipbook. Ito ay maaaring computer-generated o likhang kamay. Number 2, kailangan maisahad sa inyong flipbook ang mga paraan kung paano dapat pamunuan ang pamahalaan. Isipin mong ikaw ay pangulo ng ating bansa. Okay. Ikaw or kayo ay magiging sa yung pangulo. Paano nyo pamamahalaan ang isang bansa? Malinaw po? Sumulat ng 5 hanggang 10 pangungusap sa pagsasaad ng mga dapat gawin bilang isang pangulo ng pamahalaan. Salungguhitan ang mga pang-abay sa iyong mga pangungusap. Maaaring lagyan ng mga disenyo ang iyong flipbook ayon sa iyong nais. Idikit ang flipbook sa pahina 20. Ayun yung mga pamantayan, basahin nyo na lang. Malinaw na po ba yung mga paalala? Para sa paghahanda. Okay, next. Your ESP na activity is gawain 7. Puntahan nga yung gawain 7 sa page 16. Okay. Ano ang obserbasyon mo? Ayun yung title. Makinig ng mga balita o di kaya ay magsaliksik sa internet tungkol sa 5
katotohanan tungkol sa COVID at 5 opinyon na iyong madalas na naririnig tungkol sa sakit nito. O, ano nga ba muna yung katotohanan? Anyone? Na maaaring sumagot? Anong kahulugan ng katotohanan? Walang nais sumagot, magtatawag ako. Dilan? Dilan. Unmute yourself. Hello? Nasaan si Dilan? Narinig po ba ako? Yes po. Ba't hindi nagsasalta si Dilan? Sadre. Naglalag. O, maaari mong i-chat. O, ano ang kahulugan ng katotohanan para sa'yo? Habang iniintay natin yung sagot niya, may nag-raise hand, Jacob. Unmute yourself. Yung tanong po, ano ang kahulugan ng katotohanan para sa'yo? Napindot lang o hindi. O, ikaw na yung tinawag ko, Jacob. Answer. Anong kahulugan ng katotohanan? Jacob? O, ba't ayaw mo sumagot? Unmute yourself, Jacob. Dilan, iniintay ko din yung sagot mo, ha? May nagsagot. Okay, Paperla, ang pahayag ay isang katotohanan kung ito ay napapatunay sa pamamagitan ng ebidensya. Tama. Kung may ebidensya, yun ang katotohanan. O ano pa? O ano yung mga maaaring maging ebidensya? Magbigay nga ng halimbawa. Saan pwedeng kumuha ng ebidensya? Magtatawag ako ay wait lang ha. Andrea. Yes po, ma'am. Bigay kung saan maaaring makakita ng ebidensya. Ano po ulit, ma'am? Anong halimbawa ng ebidensya na makikita ang katotohanan? Diba sabi ni Perla, ang pahayag ay isang katotohanan kung ito ay mapapatunayan sa pamamagitan ng mga ebidensya. O ano yung maaaring maging ebidensya? Saan makikita? Nagbigay ng halimbawa. Sa pagbibigay po ng ideya sa kanila sa yung mga nangyayari po. O, saan mo kunin yung idea?
Pag nabigay tayo ng idea, kailangan katotohanan. O saan natin nakukunin yung katotohanan yon? Kailangan may ebidensya tayo. Magbigay ng halimbawa, Queenie, Nakikita po ang mga ebidensya sa mga dyaryo at sa mga news na napapanood po sa TV. okay, sa newspaper or sa dyaryo. Saan pa? John Paul, Ma'am, saan pa maaaring makakita ng ebidensya na katotohanan ng isang ma'am, sinabi? po. Okay. What's your name? CCTV po. Sa camera. CCTV. Ano pa? Newspaper po. Nasabi na yung newspaper. Ma'am, sa mga social media po. Sa social media ba? Yung iba ba? Totoo bang, totoong idea ba? O saan nila kinuha yung idea nila? Kung pinost nila sa social media. Yung makatotohanan. Libro ba? Maaari bang maging ebidensya? Katotohanan ba yung mga nakasulat sa libro? Opo po, ma'am. Libro pwede din. Yung mga thesis, meron din dong katotohanan o ebidensya na maaaring makakuha. O, ano naman yung opinion? Ano kahulugan ng opinion? Prince. Prince Revilla. Po, ma'am. Anong kahulugan ng opinion? Okay, Michelle? Ito ay sariling kaisipan o kuro-kuro. Okay, sariling kaisipan o kuro-kuro. Yung bawat opinion o yung mga naiisip natin na idea na hindi galing sa libro or wala tayong pinagkuhaan, ayun ang mga opinion o kuro-kuro lamang. Kaya mga sabi-sabi lang. Okay, ang gagawin dito sa gawain 7, maglalagay daw ng 5 katotohanan tungkol sa coronavirus at 5 opinion tungkol sa coronavirus. Next activity, gawain 8B, grade 5, Proud Pinoy. Umisip ng 5 magandang katangian ng mga Pilipino at gamitin ito sa iba't ibang senaryo. O ano nga ba yung mga katangian ng Pilipino? Bibigay nga. Mabait po. Mabait. Ano pa? Magalang. Magalang. Oh, yes. Mapagbigay po. Mapagbigay. Sebastian. Ano yung huling sinabi? Ulit, sino yung nagsalita? Ako po. Sebastian. Ano? Mapagbigay. Mapagbigay. Daniela. Okay, kakaiba at masayahin. Ang gagawin naman doon, magbibigay ng 5 katangian at bawat katangian lalagyan ng senaryo. Halimbawa nga, magbigay, masayahin, bigyan ng senaryo. Si Cheska. Cheska. Unmute yourself. Cheska.
Sino yung may account ng Steel Chill? Unmute yourself. Hello? Hello po. Unmute. Bigyan ng senaryo yung masayahin. Masaya po na na bata. Nakapunta siya sa mga circus. Okay. Nakuha siya ng kaibigan. Okay. Ganun yung gagawin ha. Magbigay ng katangian at gagawa ng senaryo. Malinaw po? Opo. Opo. Okay, meron ng chat. Masaya, nagdiriwang ang mga Pilipino tuwing Pasko at Bagong Taon. Pwede din yan. Okay, maraming salamat. Ayun lang yung dalawang activity na gagawin sa Module 1. Bali 3 kasi yung final assessment gagawin nyo din. I mean, kasama yun sa gradean. Kaya dapat gandahan. Okay po ba? Yes po, ma'am. Lagyan ng pangalan yung Yes po, ma'am. Lagyan ng pangalan yung gawain 7 at gawain 8 ha. Or lahat ng pages hanggat maaari. Kasi yung iba first page lang nilalagyan ng pangalan. Okay? Opo. Thank you. See you next week. Bye. Bye, ma'am. Bye po, ma'am. Bye.
next teacher natin? Queenie, sino po yung next teacher? Baka po si Sir Ariel. Si Ma'am Roxanne. Ayaw ko na sa grade 6 yata. Sabi ko kasi nag-grade 5.
Magandang hapon, Katleya. Magandang hapon po, Oh, ma'am. magandang hapon. Ano, inaantok ba o gising na gising tayo? Oh, gising na gising. Gising yan. So, simulan na natin ha sa mag-share si teacher ng module sa cluster M, pero aralin panlipunan lang. So, discuss na agad tayo para hindi na tayo mag-overtime kasi overtime na tayo sa time natin. Ano? So, i-share ko yung cluster M ng aralin panlipunan. So, habang binabrowse ni teacher, ano nga muna ang pamahalaan? Sabi dito sa una yung gawain, Government po. o government or ang gobyerno. So, yun ang unang pumapasok. Sino yung sumagot na yon? Parang si Kid yun ha, nabobosesan ko. Okay. Dito, sa unang pahina, sasagutan nyo ang cloud. O, yan yung ano na yan, no? Ang tanong dyan, ano ang pumapasok sa isip mo kapag naririnig mo ang salitang pamahalaan? Sabi nga ni Kid, isa sa halimbawa, gobyerno. Pero hindi lang isa ang kailangan. Dapat ay 5 salita na maiugnay mo sa salitang pamahalaan. Pagkatapos niyan, ay sasagutan niyo yung mga tanong. Ano ang gampanin or tungkulin o responsibilidad ng pamahalaan sa mamamayan? At sa pangalawang tanong, ano naman ang gampanin, tungkulin o responsibilidad ng mamamayan sa pamahalaan. So, dalawa ha, baliktad pareho. Kailangan alam nyo yun. Dahil sa pamahalaan, bago mabuo ang isang bansa, sabi nga, kailangan mayroon kayong 4 na elemento. May tinatawag tayo na pamahalaan, teritoryo, soberanya or yung kalayaan, at mga taong naninirahan sa isang lugar or sa isang teritoryo para matawag na isang bansa. Pero, kapag ang pamahalaan ay na-establish na or nailagay na, kailangan mayroon itong 3 sangay na mamamahala dito. Yung tinatawag natin na ehekutibo, lehislatibo, at hudikatura. Base sa pinag-aralan natin noong grade 4, paano nagkakaiba ang ehekutibo, lehislatibo, at hudikatura? May nakakatanda ba bago tayo nagbakasyon 10 months ago? Ano ang pagkakaiba ng 3 sangay ng pamahalaan base sa kanilang trabaho? Don, naaalala ba? Nakikita niyo ba itong presentation ni teacher? Yes po. Okay, naaalala? Naaalala ko anong ibig sabihin ng ehekutibo, lehislatibo, tsaka hudikatura? Pag sinabi nating ehekutibo, nandito ang Pangulo at Pangalawang Pangulo. Kasama niya dyan ang kanyang gabineto o yung mga sekretariat. Yung DSWD, DOH, Department of Education, yung mga secretariat, secretary dyan. Legislatibo, ang mga nandito naman ay mga senador at kinatawan ng mga party list. Hudikatura naman, nandito yung mga punong hukom or mga iba pang hukom, mga lawyer, nandito sa hudikatura. Paano nagkakaiba sila ng trabaho? Anong trabaho ni ehekutibo, legislatibo, tsaka hudikatura? Sige nga, ang makakasagot dito may plus sa akin sa modules. Paano nagkakaiba sa trabaho yan 3? Anong ginagawa ni ehekutibo, ni Pangulo, ni legislatibo, mga senador, hudikatura, yung mga hukom? Anong trabaho nila? Hindi pwede nandyan lang sila. Sige nga, may plus sa module pag nakasagot kasi ang tahimik ng Katleya. Uy. Gumagawa po ng batas. Sino, anak? Anong pangalan mo? JP po. Oh, very good, JP. Kapitbahay ko to si JP. Hindi lang kami nagkikita. John Paul Sugalan. No? Sige, JP. Sino dyan ang gumagawa ng batas? Presidente po. Pwedeng gumagawa rin siya ng batas. Bukod sa sinabi mo, ano pa ang trabaho ng presidente? Pakainin po lahat ng mga tao niya po sa bansa. Pwede. Kasi nagpo-provide siya ng trabaho, di ba? Ano pa? Sino yon? Yung sumagot na yon? Naku, ayaw ng plus. Sino yon? Yung sumagot na magpapakain daw.
Si JP po. Oo, si JP pa rin. O, sige, si JP lang kasi ang gustong sumagot. Siyempre, pag ehekutibo, nandito yung Pangulo. Siya yung nagpapatupad ng batas, ng programa na mayroon ang ating gobyerno. At siyempre, ngayong pandemya, tama naman si JP, ang Pangulo ang nagdesisyon na iutos sa kanya mga kabinete na tayo ay mabigyan ng pansamantalang suporta para sa malampasan natin itong pandemya na to. So siya nagpapatupad ng batas kasama ang pangalawang Pangulo at mga sekretariat, yung mga PNP, AFP, DOH, DSWD. Legislatibo naman, ito naman ay ang mga senador at kinatawan. Sila naman yung gumagawa ng batas. Di ba? Natatandaan nyo yan? Gumagawa ng batas. Yes. Di ba po yung kongreso? Oo, ang tawag dyan ay Kongreso. Magaling talaga. Kongreso, yes. At dito naman sa Hudikatura, nandyan naman ang mga punong hukom or yung mga kagawad ng hukom. Sila naman yung nagpaparusa na nagkakaroon ng pagdinig sa mga tao o mga tao na nabigyan ng parusa or nagkaroon ng pagkakasala doon sa batas na pinatupad ng mga Pangulo at ng Senador. Kasi siyempre may alituntunin tayong sinusunod o batas na sinusunod sa ating bansa. At hindi pwedeng hindi natin yung tutuparin. So, ayan. After na mabasa kung anong kahalagahan ng mga yan, sagutan nyo yung pahina 5. Ha? 4, 5, and 6 yan. Pahina 5. Next. Okay. Ano daw yung tugon? Pag sinabi nating tugon, sagot ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. So dito, sa base dun sa mga naging modules nyo na rin, tsaka yung babasahin nyo ngayon, makikita natin kung paano nakipaglaban ang mga Pilipino, maging ito man ay Igorot, Muslim, or ordinaryong Pilipino, na walang kinabibilangang tribo, sila ay nakipaglaban, mayroong nangayaw or nakipadigma. So sasagutin nyo, alin dyan ang gusto mo na ginawa? Ano ang gusto mong, ano ang palagay mo sa ginawa nilang paglaban dyan sa mga yan? Sasagutin niya ito, oh. Buksan ang iyong mata upang makita. Base sa larawan, tama ba ang naging tugon or sagot ng mga Pilipino diyan sa drawing na yan? Tama ba na nakipaglaban sila? Kung oo, dahil. Kung hindi, dahil. May paliwanag, naintindihan. Hindi pwedeng walang paliwanag. Next, pananakop ng mga Hapon. Okay, nung pananakop ng mga Hapon, ito ay nung ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan tayo ay talaga namang nasira halos ang mga establishmento, building, tanggapan ng pamahalaan, mga iba't ibang ahensya, ating tahanan, maging ang sektor ng agrikultura nasira dahil tayo talaga ay binomba o binabagsakan lang ng mga dinamita or bomba ng mga Hapon nung panahon na yon. Dahil ito yung isa sa pinakamadugong gera na nangyari nung unang panahon pa, nung panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kung saan kahit matanda, bata, maging lalaki ba niyan o babae, walang ligtas sa pagpatay nila sa baril or maging sa kanilang bayoneta. Yung bayoneta yung tinatawag nating espada ng mga Hapon, di ba? Talagang sila ay malupit. Pero bukod sa kalupitang ginawa nila, meron naman silang magandang bukod sa paghihirap ng mga Pilipino, kasi talagang tayo noon nagugutom nung panahon na yon kasi nagtatago tayo, takbo ng takbo ang mga Pilipino. Pero bukod sa kahirapan, natuto naman tayo, may magandang naidulot yan sa pamamagitan ng pagbabago ng paraan ng pag-aaral, ng edukasyon, kasi noon ang sinusunod natin nung panahon na yon, no, yung turo sa atin ng mga Amerikano. Pero dito, pinalitan ng panibago kasi more on ang mga Hapon teknolohiya, maparaan ng mga Hapon. So, dito natuto din tayo ng tamang pagtatanim, pag-agrikultura, kasi sa panahon ng Hapon, shinare din naman nila kahit paano, kung paano sila nagkakaroon ng pag-aani, pagtatanim doon sa bansa nila na hanggang ngayon ay ginagawa pa rin natin dito sa Pilipinas. Ayan. Kasi agricultural lang din ng mga Hapon. So, sasagutin nyo yan. 4, 5, and 6 yan. Yes. Ma'am, 'di ba po, ang mga Pilipino po, 'di ba soldiers po sila? Sabi po kasi ng lola ko, nung yung ano po, yung tatay ng lola ko, isa po siyang soldier ng ano sa Pilipinas, naglaban sa mga Hapon. And sinabi niya daw, bata pa daw yung tatay niya nung nag-fight daw doon. O kasi noon kahit bata lumalaban na sila sa kagustuhan nila na makaligtas din tayo.
Walang ligtas kasi noon kahit matanda ka o bata nung panahon ng hapon. Talagang magtatago ka noon. Kaya nauso noon, after ng panahon ng hapon, yung may basement na bahay. Kasi talagang kailangan nakakapagtago sila. At dyan din, yung panahon na may nauso yung guerrilla. Yan yung mga sundalo o rebelde na lumalaban sa mga Hapon. Tapos, nauso din yung sinasabing makapili. Yung may mga taklukbong ang ulo ng bayong, tas may butas. Tas ituturo nila kung sino yung Pilipino na nagtataksil sa mga Hapon. On the spot, papatayin ka kapag ikaw ay nagtaksil sa mga Hapon. So, final assessment, huwag kalilimutan ha, 30% to ng grades nyo. Naintindihan? Ngayon, second grading, ako ang teacher nyo, ako magbibigay ng grade nyo ng second grading at third grading, fourth grading, first grading, si Ma'am Payon. So, final assessment nyo, ito ang gagawin. Gagawa kayo ng flip chart, ganyan, tungkol sa Pangulo. So, basahin nyo yung lahat ng mayroon sa Pangulo, nasa pahina 1 and 2 kung ano ang gagawin yung instruction dyan. Ayan yung sample. Ito naman yung sample, isa sa mga laruan ng anak ko. Oh. Pag sinabing flip chart, piniflip. Ha? Pwedeng pa ganito. Nakita nyo? Nakikita po, Katleya? Yes po. Yes po, ma'am. Oo, yan. So, malinaw ang gagawin sa Araling Panlipunan? Opo. Okay, very good. So, for now, bye-bye. Next teacher na kayo. Bye po. Bye, Bye-bye. ma'am.
Queenie? Queenie? Po. Asan po yung, sino pa ba po yung next na teacher? Si ano, si Sir Ariel po ba? Dalawa na lang po yung natitirang teacher eh. Kaya nga, hindi pa ako kumakain ng lunch. Kain ka, pwede naman kumain kahit nagka-online class, di ba sabi ni mama? Hello, do you still have a teacher? This is Teacher Roxanne. Hello Hi, po. ma'am. Hello Okay. po. I'm sorry if I came in late because medyo nag-overtime sa kabilang class. I hope you understand. Okay, I'll be showing you my screen now. I'll present my PowerPoint. Wait lang po. Can you see my presentation? Yes, ma'am. Po. Yes po, Okay, ma'am. thanks for responding. I would appreciate it if you will turn on your cam so I could see you, so I can see what you're doing right now. Kung nakikinig pa ba or patulog na. Anyway, ilang teachers na lang papasok dito and you're done for the afternoon. Okay. So still for the third quarter, I am your English teacher and I'll be discussing with you third quarter module 1. But before I'll start, may I give you some reminders? Because as per observation, there are some of you, excuse me, there are some of you who are not um, writing their name in the module. It was a very hard task for your teachers to identify kanino tong module na to, kanino tong walang pangalan na to. Ang daming no name. Okay, so again, write your complete name in front and in every page of the activities. Huwag kalimutang isulat ang pangalan. We always tell you to write your name, however, marami pa rin yung hindi naglalagay ng pangalan po. Please, ilagay na po natin. Merong paglalagyan ng pangalan po dyan. Huwag niyo nang kalimutan na nakikita po agad po yun. Okay, and you are already in the intermediate level, so please make use of ball pen instead of a pen, a pencil rather, a pencil, para halatang halata yung sulat po. Kasi usually pagka pen, pag pencil, nalilito ako, pag pencil, hindi po masyadong halata yung sulat. And pag nag-erase po kayo ng mga namali, kailangan maayos pa rin po yung pagkaka-erase. If you are using a correction tape, okay naman po, mas okay naman po yun. Pero minsan kasi flaky siya, natatanggal-tanggal yung iba. Kaya dapat maayos yung paglalagay niyo ng sa correction tape po. And this one, answer the activities intended for your grade level. Huwag niyo nang sagutan yung pang grade 6 at saka pang grade 4. Pang grade 5 lang po yun. Katleya po ito, dama po. This Katleya, right? I can see Dawn. Opo. And then, you have to review your modules before the day of submission. Bago ipasa ni mommy or ni daddy yung modules niyo po, you have to recheck it. Did I write my name on the module? Did I answer all the activities? You ask yourself that, you recheck it using the modules in every cluster po.
Are we clear on the reminders? Yes po. Okay, if that's the case, then I'll proceed to hone your creativity cluster, but I'll be discussing with you only the two activities under English and the final assessment, which is the blockchain. I know you're already curious about what a blockchain is. In a few minutes, I'll discuss it with you po. Okay, so in the previous modules, we have learned different things about English. And I want you to write it inside the box on page. Anong page ng reading one? Can I hear from you? Anong page po ito? If you're holding your Hone Your Creativity Cluster module right now, what page is this? Page 3. Okay, thank you for the response. Okay, so you're going to write on page 3, inside the box, you're going to write the main topics that you have learned under English. Ano yung mga natutunan po ninyo noon? Okay, so ilalagay nyo lang dyan, main topics lang po. Anyway, this is just a review. This is not one of the activities. It's just to check if may natira ba, may naaalala pa ba. Okay po ba yon? I hope clear po tayo sa part po na yan. Okay, so this time we're going to talk about pronouns. What do you know about pronouns? Anyone? When you were in grade 4, your teacher is Ma'am Faye. What did teacher Faye tell you about what pronouns are? I know teacher Faye discussed this with you when you're in grade 4. What are pronouns? Hello? No one is answering my question. Hello po. Yes, Don. Thanks for raising a hand. What are pronouns, anak? A pronoun is a word that replaces a noun in a sentence. Okay, so what do you think, classmates, what do you think is the reason why we need to replace some words in a sentence? Bakit kailangan palitan yung noun? Para saan kaya? Para hindi, ano po? Para po ma-avoid yung pag-repeat ng noun. Okay, to avoid repetition of the same words. Okay, so that's the reason why we need to make use of pronouns in a sentence. So here we have some examples of pronouns. By the way, the word that the pronoun replaces is called antecedent. Okay, so example here, the rich musical director was a learned man, for he went to college. Instead of saying na the rich musical director was a learned man, for the rich musical director went to college. Kaya sa paulit-ulit na sinasabi ng musical director, pinalitan na lang siya ng he. Clear po ba yun? Di mas shorten yung mas simple yung sentence, mas magandang pakinggan. That's the purpose of having pronouns. Clear po ba? And we have the following types. In your module, I have included only 2, personal pronouns and demonstrative pronouns. Can you give me some examples of personal pronouns that you know? Anyone? In your module, there's a lot. I have included a table of personal pronouns there. May I know who have already read some of those examples? Yes, Dawn, again? I. What else? You. You. What else? She. She. Very good. All right. I. Daw na, okay. Nakita ko sa sa chat box ang mga nagsasalita. Tama. They. What else? Their. Again. My. Them. We. Them. Okay. So those are examples of personal pronouns that we have. Okay. We also have demonstrative pronouns. There are only 4. What are the 4 examples of demonstrative pronouns, by the way? This. This. What else? Yes, Don? There. There. That. No, sorry. That and then Those. yung there, that's not considered a demonstrative pronoun. We only have 4. Okay. So this, that, these, and those. Only 4. And when we're talking about demonstrative pronouns, we are considering gaano kalapit at gaano kalayo yung isang bagay sa akin. Let's say, for example,
This one. Can you see this? This is my comb. What did I use in the sentence? What demonstrative pronoun did I use in the sentence? This po. This. Very good. So, malapit ba siya sa akin or malayo? Lapit po. Malapit. Malapit. Is that clear? Yes po. Yes Okay. po. Thank you for replying. Okay, there's an important note that I want to share with you when we're talking about demonstrative and personal pronouns under possessive case. Kailangan, pag gumawa kayo ng sentence, yung pronoun, wala siyang katabing noun. Kasi kapag katabi niya yung noun, nagiging adjective siya. We have here an example. Letter A and letter B. I'll read the sentence. That smells, and then letter B, that book is good. Alin dyan ang merong katabi na noun? Is it A or B? Anong demonstrative pronoun ang may katabi na noun? Is it A or B? B. B. Okay, ano yung katabi niya na noun? Ano yung katabi niya na noun? Hello? Book. Book. Okay. Hindi nagsasalita yung iba pero nakikita ko sa ano po. I can see it in the chat picture of the GMT. Okay, so you are correct. Letter B is the one that has a noun after it. Okay, what about this sentence? I'll be reading two sentences. The first one, letter A, that is mine. Letter B, that bag is mine. Okay, again, that is mine and that bag is mine. A or B ang merong katabing ano? Katabing noun. B. Han says letter B. Yes, you are correct. B. So basically, alin doon ang tamang pagkakagamit? Is it letter A or letter B? D. Di ba ang sabi ko kapag meron siyang katabi, pag meron siyang katabi na noun, nagiging adjective siya. So dapat wala siyang katabing noun para tama siya. So alin ang tama dito? Letter A, that is mine, or letter B, that bag is mine? Alin ang tama doon? A. A It po. should be letter A. Are we clear on that part? Yes, ma'am. If yes, then I'll proceed to activity 1 under English. You are grade 5, Katleya, so this one is for you. You have to color by pronoun. So example number 1 is done for you. If the word is, or say, if the word that you are going to use is a personal pronoun, you have to use the red color. If ang gagamitin niyo naman ay isang demonstrative pronoun, then you may make use of the blue color. Okay. Number 1 is done for you. Blank is the difference between soprano and alto. I have used that, and that is a demonstrative pronoun, so I colored it with blue. Teacher, anong ilalagay dun sa blank? May ilalagay pa ba dun? Kung gusto nyo lagyan, ilalagay nyo yung same na adjective, ay same na pronoun po. So, that pa rin. Pwede nyo lagyan, or pwedeng hindi na. Ang importante dyan, mailagay po yung sagot doon sa oval. Clear po ba? Kasi yan yung kukulayan po ninyo. That's clear? Hello? Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. It's clear. Okay. So that is for activity 1B. Can you think of another word that would fit sentence number 1? Ano pa kayong word? Ano pang personal or demonstrative pronoun ang pwedeng mag-fit dito? Do we have more? If I say it is the difference between soprano and alto. Yung ginamit ko ay it. Ano siya? Personal or demonstrative? Merong naka-unmute at rinig na rinig ko yung television. Personal, thank you, Michelle. Okay, very good. So that is for activity 1B. And then we have also here activity 2.
The thing that you're going to do with this one is you have to create a sentence, construct a sentence using the words inside the box. Ilalagay nyo dito yung sentences po ninyo. Those, theirs, us, mine, and them. Your sentence should have a minimum of 5 words. Ilan ang minimum po natin? 5 Ilan words. ang minimum? Okay, so 5. your sentence should have 5 or more words. Lower than that, of course, minus points. Okay po ba? Anyway, 5, simple lang na sentence pa rin yun kapag ka 5 words po. Okay, so that's it. And now for the blockchain. Teacher, paano gagawin yung final assessment dito sa ating H cluster? So yung template po, go to page 17. Yung template na nakalagay dyan, yan po mismo yung gagayahin po ninyo. So kung meron kayong bond paper or colored paper dyan po, hello, someone's, ang ganda ng boses. Sino yung kumakanta? Rinig na rinig ko yung kanta. Anak, I am still discussing. Wait lang ha, mamaya ka na kumanta. Salamat. Okay. So, eto po. Yung sa template po natin, nasa page 17. And then yung instructions natin, it's on page 1. Ma'am, pwede pong computerize. If you will take a look at the instructions on page 1, you would see that it says there you have to design the blockchain manually and it should be handwritten. So, hindi po pwedeng computerize. I-drawing nyo po ng kayo-kayo mismo yung nagdo-drawing. Hindi po pwedeng computerize po. Clear po ba? And ganyan po yung mismong gagawin po ninyo. May boxes. Ganyan na rin po yung design ng arrows. Okay po? Pwede yung dagdagan yung mga designs po. Pwedeng sa borders, yung sa gilid, para mas magandang tignan because may plus points po yun. Pag i-consider ko yung rubrics sa page 2, yung rubrics ay nasa page 2, basahin nyo yon para malaman ninyo paano ginigrade ni Teacher Roxanne yung final assessment. Paano ba yung mga, ano ba yung mga kino-consider ng teachers ko? Ganon. And then, dapat maganda yung sulat because I need to see how beautiful your penmanship is. Okay po? May questions pa po ba? So, ito, ganun mismo yung nilodrawing po ninyo, yung nakalagay po dyan. Then, the last part, it says, I did it. No more questions from Caitlin? What about the others? None. Again, reminders, your name, please. Yung mga no-name dyan, ang hirap hanapin. You're already in grade 5. Dapat kabisado nyo na ang pagsusulat ng pangalan. Huwag kalimutan nyo, i-recheck nyo po para hindi naman masyado mahirapan yung mga teachers po ninyo sa paghahanap kung kani-kaninong mga papel, yung mga pinapasa po ninyo. Okay. If you have no more questions, then I'll leave the call. Goodbye. And again, thank you for listening. Always stay safe. Yes, Cheska, you have a question? May pahabol? Hi, Cheska. Ma'am, po ko dyan kanina lang po. Nag-module po ako. Tapos ka na dito? Opo. Okay. Did you do the instructions that I gave you? Ganito ba yung drawing mo po? Opo. Okay, then that's good. Same template because that's for you. Ginawa ko na yan para sa inyo. You just have to follow it. And then lagyan nyo ng design. Pagandaan ng design, you make it colorful as you like, as you wish. Okay, so goodbye and thank you. Again, pag wala ng questions. Okay. Your next teacher, I think, is in the call already. Sorry for taking much of your time. Goodbye po. Hi, good afternoon, Katleya. Good afternoon. Hi po. Good afternoon po. Good afternoon po. So, let me just pull up my screen, no, para mabilis tayo. Ma'am. Yes po. Ma'am, hanggang anong oras ba po? Yung schedule po rin hanggang 3:30 po, di ba? Opo, pero may last teacher pa po kayo mamaya. Si ma'am, sino po yung ESP teacher po ninyo sa Katleya? Mag-extend lang po tayo ng konting oras po ngayon. Okay, so let me share with you the screen.
So, let's just wait na makita niyo na yung screen para ano. Ayan. Nakikita niyo na po ba yung screen? Medyo mabagal yata. Wala po. Okay. Yes po, nakikita na po. Okay? So, thank you. So, let's proceed na po, no? So, ang atin po i-discuss ngayon ay tungkol sa pang-abay. Huwag niyo na po tingnan yung video ko kasi naglalag ako sa video. So, yung PowerPoint na lang yung tingnan natin, ha? Kasi, ayan. So, moving na ako pero stay pa rin ako dyan sa video. So, i-discuss po natin is yung pang-abay. So, may ideya ba kayo kung ano ang pang-abay? Or kung alam niyo na ang pang-abay, magbigay kayo ng halimbawa. Sige po, may nagtataas. Si Romano. Bigay ka lang ng halimbawa. Tingnan natin kung tama. At itatama natin kung mali. Sige po, Romano. Magbigay po ng, isip po kayo ng isang halimbawa, ha? Sige po. Meron po ba kayong ideya? Okay. So, kung wala po, i-discuss po natin, no? Pag sinabi po nating pang-abay, ito po yung mga salitang naglalarawan ng kilos or ng salitang kilos. Pwede din na ito ay naglalarawan ng pang-uri o kapwa pang-abay. So, meron po tayong tatlong uri ng pang-abay. Meron tayong pang-abay na pamanahon, meron tayong pang-abay na panlunan, meron tayong pang-abay na pamaraan. Pag sinabi po natin pang-abay na pamanahon, ito po ay naglalarawan ng kilos na kung kailan naganap o magaganap ang isang kilos. Or pwedeng kung kailan mo siya gagawin o kailan mo siya ginawa yung isang kilos. Halimbawa po nito, pumupunta kami sa Japan taon-taon. Kailan kami pumupunta sa Japan? Taon-taon po. Taon-taon. Very good. So, taon-taon pumupunta ng Japan. So, yun po ay nagsasaad ng pang-abay ng pamanahon kasi sinagot po niya yung tanong na kailan. So, malalaman natin, di ba? Nalaman natin kailan naganap yung pagpunta nila ng Japan. So, taon-taon. So, ulitin ko po, pag sinabi po nating pang-abay na pamanahon, ito po ay tumutukoy o nagsasaad kung kailan naganap o magaganap ang isang kilos. Pangalawa po, panlunan, pang-abay na panlunan. Pag sinabi nating pang-abay na panlunan, ito naman po ay nagsasaad kung saan naganap o magaganap ang kilos o salitang kilos. So halimbawa, naiwan sa silid-aralan ang aklat ng mga mag-aaral. So ang pang-abay na ginamit ko doon ay sa silid-aralan dahil pag gagamitin natin ang tanong na saan, malalaman natin na iwan daw yung mga aklat sa silid-aralan. Okay, so pangatlo po, pang-abay na pamaraan. Dito po makikita natin kung paano naganap o magaganap ang isang kilos. Halimbawa, kinamayan niya ako, ng mahigpit. Paano niya ako kinamayan? Nang mahigpit po. Mahigpit, very good, mahigpit. Isa pang halimbawa, mabilis na tumakbo ang magnanakaw. Paano tumakbo ang magnanakaw? Mabilis po. So, lagi na pong tatandaan, no, sa pang-abay na pamanahon,
tinutukoy po niya is kailan naganap yung kilos. So, lagi niyong tatandaan, pamanahon is kailan. Panlunan is saan. Pamaraan, paano. Okay? So, naglalarawan po si pang-abay ng mga salitang kilos. Okay? So, dito po sa inyong activity sa gawain 5, ang kailangan niyo pong gawin dito is gagawa po kayo ng isang pangungusap na naglalarawan doon on ano yung kilos o pangyayari na makikita ninyo sa larawan. Halimbawa, yung sa binigay kong halimbawa dyan, sa picture na nakikita ninyo, may mga ibon na lumilipad sa himpapawid at may mga bundok pa. So, ang ginawa ko po dito, lumilipad ng mataas ang mga ibon sa kabundukan. So, paano natin malalaman kung ano yung pang-abay dyan? So, gagamitin po natin yung tanong na paano. Paano lumilipad ang mga ibon sa kabundukan? Sige nga po. Paano daw lumilipad yung mga ibon sa kabundukan? Mataas. Okay? Nagets po ninyo yung gagawin dito sa gawain 5? Opo. Opo. Okay, thank you. So, proceed po tayo sa gawain 6. So, dito po sa gawain 6, ang kailangan nyo pong gawin is pagsunod-sunurin po, no? Pagsusunod-sunurin po natin yung mga pangyayari sa kwento. So, dito po sa kwento, ito po ay tungkol kay Ana. Si Ana po ay hilig niyang tumulong sa kapwa niya. Ito po, kwento ito nung pagtulong niya sa mga nasalanta ng bagyo. Okay? So, dito po, meron po tayong, may mga patlang po no, sa bawat pangusap. So, dyan niyo po isusulat yung 1 to 10. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 po, susulat niyo po dyan 1. Kung yun, sa tingin niyo, yun yung unang pangyayari sa kwento. Then, 10 naman po, kung yun ang pinakahuling pangyayari sa kwento. So, ito po, sasagutan ninyo, ay ang pagbabasihan niyo po dito is yung kwento ni Ana. Nagets po yung gagawin sa activity 5 and 6? Po. Malinaw po? Okay. Yes po. So, ito po yung isang halimbawa ng project po natin sa final assessment. Okay? Ako bilang Pangulo. So, ganyan po yan. Napi-flip po natin yan. Okay? So, sa loob po, isusulat nyo na po dito, no? Kung ano ba yung katangian ng isang Pangulo. Kung kayo daw ay magiging Pangulo ng Pilipinas, paano nyo pamamahalaan ang bansa natin? Okay? So, susulat nyo po yun dito. May tanong po ba kayo regarding po sa Filipino? May tanong po ba kayo? Do you have any question? Kung wala na po, thank you for today. See you next Friday, Katleya. Galingan nyo sa pagsagot at make sure na may pangalan po bawat page. Okay? So, wait nyo na lang po kung sino po yung magiging sunod po ninyong teacher. See you next Friday. Bye, Katleya. Bye po, ma'am. Bye po, ma'am. Bye. Hello? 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 Hello?
Nabot na tayo ng hapon ah. Oh. Oo. Mag-leave na ba? Oh. Ha? Pero mag-check mo yan. Last subject na ba to?
tayo Patrick sa may MTC. Mamaya, pagtapos sa akin. Ngayon pa ba tayong teacher? Wait lang, JP. Di pa namin alam kung nandyan pa kung may teacher pa. Queenie? Queenie? Paki-text muna si Ma'am Faye just in case kung may teacher pa tayo. Sige, saglit. Thank you. Kasi kapag kasi may nagle-left na, di ba? Di ba sabi ni Ma'am hanggang 3:30? 3 a.m. May mas tayo eh. Di ba sabi ni Okay na po, Queenie? Okay na? Queenie, tinext niyo na po. Okay na? Na-text ko na po. Wait na lang daw po natin si sir. Okay, thank you, Queenie.
Oh, bakit 22 na lang ang Katleya, no? Grade 5 Katleya. Good afternoon. Good afternoon po, sir. Good Good Hi. afternoon. afternoon po. Good afternoon. So I will be Good the last. afternoon po. Okay, so this is to remind I will be the last teacher today, of course. No, I will be the last teacher na magdi-discuss sa inyo because beginning, yeah, nasabi ko naman, no, beginning today until the end of the school year, I will be your teacher in MAPE and math. So same before, I was handling MAPE at saka math before, nung nasa grade 5 Katleya. Before Katleya din yung section ko, no? Hawak ko Katleya. So Katleya pa din ngayon, mas madami kong nahawakan. So this is to remind Katleya, no, na-check ko, no, sa GC nyo ng parents natin. Nagsisend ako doon ng mga walang pangalan ng modules. And however, no, sadly, sa Katleya, yung madaming walang mga pangalan ng modules. And I would like encourage everyone, no, to make sure na lagyan nyo ng pangalan yung modules nyo. Kung kaya nyo, page by page. Kung kaya nyo, then para sa inyo yan, no? What is the sense of passing your module na walang pangalan? Nung nakaraan lang may nagpasa ng module 4 na may drawing pang character ng cartoon character. Ewan ko kung nandito, parang si Pokemon ata yung nakadrawing doon. Tapos wala namang pangalan. Tapos long pad pa yung ginamit, tapos printin pa ng colored. Tapos walang pangalan. So, hindi ko naman masasabing sa section Sampaguita dahil lahat sila complete ng module nila. Lahat ng nila complete. So basically sa inyo 'yon. Ito sa Katleya 'yon. So ayan, before we begin our lesson or before we begin our session this afternoon, please mute your microphone and make sure na naka-mute yung microphone mo para tayo makapag-umpisa. Okay? So, I hope clear yun sa inyo and I don't want to waste yung time nyo sa pagsasagot ng modules nyo. I don't want to waste yung effort ng mga parents natin pagpipila ng pagkahaba-haba sa NTC para lang ipasa yung modules nyo but then wala palang pangalan. So, meaning nag-waste lang ng time nung gano'n. So, make sure may pangalan, make sure may sagot. Okay ba yon? Okay ba yon? Hello? Yes May po. naririnig. Yes po. Okay. Bakit? Okay. So please, may naririnig tayong may naririnig tayong boses na ayan. So, may nakikita na kayo, kids? Wala pa po. Wala pa po. Wala pa po. Okay. So, pwede kayong mag-snack, pwede kayong kumain. So, kasi nga, since I will be the last teacher, no, kain na lang kayo dyan and snack. So, mag-extend tayo ng time. So, yeah, nag-share pa, naglo-load lang. Hintayin lang natin. So, from time to time talaga, mag-extend tayo. So, wag lang kayong magsawa. Ganon talaga. Sir, may Ayan. konti So, pong madali yung modules. sorry? May konti pong madali yung ratios. Yes. Kaya this afternoon, ang i-discuss ko sa inyo is paano yung pagsasagot ng final assessment. Kasi mayroong mga hindi sumusunod sa instruction sa pagsasagot ng final assessment. So this time, yun lang yung i-discuss ko sa pagsasagot ng final assessment. So may nakikita na kayong
Meron na kayo nakikita sa screen. So welcome to explore your mysteries cluster. This is purely mathematics. And ayan. So kung nakikita nyo no, sa module nyo, first module, meron dyang let's focus and let's prepare. Ayan, so let's prepare. This is one of your big final assessment. And sabi dyan, at the end of this module, you are expected to solve for x in proportion colored by answer. What about teacher, if I had a answer lang but nakalimutan kong kulayan? Possible po ba ako makakuha ng score na mataas? Kasi lahat naman ng sagot ko ay tama. But then, sa scoring rubrics, sabi dito, the instruction muna tayo. Solve for x in each problem. So, wag niyong kalimutan, don't left behind na without answer. Number 2 is color all the spaces with the same number as with the color next to it. And number 3, the proportion color are neat. It should be malinis. Neat dapat, no? Kaysa napuno yan ng kulay, hindi ko na ma-identify yung sagot. Diba? Baka yung sagot yung kulayan nyo, ha? Another is the proportion color was color neatly and all the answer are correct. So, pag may ganyan kayong output, your score or your points will be 30, ranging 21 to 30 points. What about teacher if 9 lang, tapos hindi naman siya, what about teacher out of 10, nakakuha ko ng 9 lang na sagot? Then, paano po ba? Kasi medyo hindi pa siya malinis. Medyo, I mean, I'm not talking about, madumi. I'm talking with, kinulayan mo siya ng sobra. Di ba may mga ganon eh. Mas nananaig yung kulay at nagkalat-kalat na sa module. So, make sure na yung kulay na gagamitin nyo ay hindi siya hindi kakalat doon sa modules niyo. So you will have 11 to 20 points. What about teacher? Medyo nahihirapan ako sa pagsasagot kasi nga medyo mahirap nga yung topic. But gumawa naman ako ng final assessment. Only that, mayroon lang akong sure na 5 na sagot. Alam ko sure ako na 5. Tapos medyo hindi siya malinis kasi I'm not good enough sa mga pag-organize ng color. So basically, ang makukuha mong points will be 1 to 10 points. It could be 8 or it could be 10. Kung wala naman talaga kayong sagot at 0 naman talaga, ay tsaka nagkulay-kulay naman kayo, okay, depende na yun sa guro kung paano niya bibigyan ng points. Okay? Klaro ba yon? Clear? Yes. Okay po. Sir, Alright. yun sa ano po, yun sa, hindi ko alam kung ano page yung may mga letter po yung number, yung Y. Okay. I-remind ko din yan. So, later na yon anak. So, ayan. Okay. So, ayan. Medyo new sa inyo ang X, right? Medyo new sa inyo ang X. Kasi pag sinabi nating X, basically, this is for algebra eh. Ginagamit to sa algebra. Itong variable na X ay talagang makikita natin sa algebra. So, this time, tuturuan ko kayo para mapadali yung pagsasagot niyo. Medyo mapapadali kayo, basta makinig lang kayo sa akin. Okay, so your final assessment ay ganito. Ganito ang gagawin yung solving. So ganito ang gagawin yung solving. So paano ba tayo, teacher, magsisolve ng x in proportion? Anyway, what is proportion pala? Anyone from the class? Anyone? Anyone? What is proportion? Meron ba kayong idea? Do you have any idea about proportion? Mag-isip-isip. Anyone? Yes? Answer po. Okay. Ano yun, anak? Alternative answer. Okay, very nice. What else?
Bawal tumahimik. It is the best time for you to talk. Diba? Yes, ngayon ko lang nakita si teacher. So, kailangan magpakitang gilas ako. Kailangan mag-participate ako. Kailangan ibuka ko yung bibig ko. Ayan. Anyone? What is, pag narinig nyo yung word na proportion, what does it mean? Equality of radius. Okay, very good. Who else? Oh, Andrea. Equal po. Equal. So, nice. So, very good sa mga sumagot. So, ayan. So, paano ba tayo magsasolve ng x in proportion? So, basically, no, sa example ko dyan, lahat yan ay x. No? Lahat ng ginamit ko na variable ay x. So, madali lang siya, kids. So, kapag ganito ang operation equal sign, we usually use the cancellation method or the cross multiplication method or the butterfly method. For example, x, okay, in ratios or in ratio and proportion, mayroon tayong three types or three ways or three forms ng pagsusulat. It could be in a fraction form, it could be in a column form, it could be in to or is to. Diba? It could be again in a fraction form, it could be in a column form, it could be in to or is to. Now, we'll be using the fraction form. So as you could see na example is fraction yung I use the fraction form. So for example, x over 2 is equal to 15 over 3. So pag ang operation natin is equal, mag-applicable the method that is applicable for this is the butterfly method or the butterfly method, the cancellation method, or what we call the cross multiplication method. Madali lang siya. So pwede natin siyang i-rewrite, no? The best thing that I could advise everyone is rewrite. You have to rewrite the problem. So 3x is equal to 15 over 2. Paano ba nangyari yung teacher? Paano naging ganon? Simple lang. Times natin. 3 times x is equal to 3x. 3 times x is equal to 3x. Kung gusto nyo, wag nyo munang i-times si 15, i-rewrite nyo si 2 behind the 15, no? I-quantity nyo over quantity nyo, so pwede rin yun. Meaning, ita-times nyo pa siya by 2. For example, ito na yung magiging new problem nyo. 3x is equal to 15, the quantity of 2. Okay? Ngayon, pag isosolve nyo na siya, i-copy nyo lang si 3x kasi wala na tayong ipag-multiply yan eh. Copy the 3x, 15 times 2 or 2 times 15 is equal to 30. And now, ang challenge is every time na makakakita kayo ng number na may kasama si x, i-inverse nyo lang siya. Again, i-inverse lang natin and that is 3. Okay? Inverse siya by 3. So, ang gagawin na natin, cancel mo na. Okay, cancel mo na siya. What was left is x. Diba? What was left is x and copy the operation sign which is equal and then divide. 30 divide 3 is equal to 10. 30 divide 3 is equal to 10 and the final answer will be like this. X is equal to 10. X is equal to 10. Klaro? Yes po. Klaro ba siya? Mahirap? Nasusundan niyo ba ako? Okay. Okay. Another example. Ito yung paano nyo gagawin ang final assessment nyo, kids ha. Ito kung paano nyo isosolve yung final assessment nyo. Another is 6 over 2 is equal to x over 3. Ayan, madali lang. I-rewrite lang natin yung problem. Then, apply natin si butterfly method or the cross multiplication. Unang gagawin natin, we have to multiply 3 times or
6 times 3 is equal to 18. Right? Or 3 times 6 is equal to 18. Kahit baliktarin pa natin yan. So the answer will be 18. Okay. Or 2 times x is equal to 2x. 2 times x is equal to 2x. Like what I have said kanina, lagi nating i-inverse si 2x. Kung may nakikita kayong x, kung sino yung may number na x, ay inverse mo siya lagi. Ay, So sir, therefore, tapos po, i-divide po yung 18 sa 2. yes. Then 18 divide 2 magiging 9. So therefore, the answer will be 9 is equal to x. Sir, ano po to? Ano subject? Math. Ay, ano po parang, ano po, Proportion. Proportion pa din yan na. Proportion, solving x in proportion. Solving x in proportion. Okay? Klaro na? Okay. Ayan, another example. Sorry, this is for equal sign. 5 over 2 is equal to 15 over x. So, ang gagawin, anong gagawin dyan? Anong gagawin? So, basically, ang unang gagawin, like what I have said kanina, mas mainam, no? It is better to rewrite the problem. Then, apply the cross multiplication. Okay, 5x or 5 times x is equal to 5x, right? And 2 times 15 is equal to 30. And ito na yung new problem nyo. 5x is equal to 30. Then inverse nyo si 5x, that is 5. And divide 30 over 5. And then may sagot tayong 6. Therefore, the final answer will be x is equal to 6. Hello? Clear? Hi. Opo. Okay. Okay, wala akong makikitang, sa final assessment nyo, wala akong makikitang mali ha, kasi sabi nyo clear. So kung clear, dapat ang final assessment nyo ay tama. Tama lahat. For example, number 1 lang tayo. Let us try to answer number 1. If we had 2 times 2 over 3 is equal to 4 over x. I mean, 2 over 3 is equal to 4 over x. So what is the final answer for that? Anyone? Sabi clear. Sabi malinaw na. So, bigyan natin ng konting, ano. Oh, may 4? Sino nagsabing 4? 4 ba? Anyone? 6. 6 po. 6. Okay. Okay, sino yung sumagot ng 6? Please, please open your cam. Sino yung sumagot ng 6? Okay, so anak, paano ka naka-come up ng sagot na 6? What did you do? 6 lang ba ang tamang ang ano doon sagot? Wala bang what was left? 6 lang ba? What about the x? Anyone? Tama naman, Sek. Tama naman, 6. Anyone who would like to? Divide po. Pati po nag-multiply. Okay, and then 6 lang ba yung naiwan doon? Walang x? Meron. So what is the final answer? What is the final answer? May x po. Ano ano nga yung final answer? Naghuhulaan kayo eh. Ano? Ay, akala ko ba clear na doon sa discussion natin?
Yes, kid. Kid. Po, napindot ko lang po yung ano. You're raising your hand. Anyone? Anyone? Hindi tayo mag-move pag wala. Oh, si Bastian nasayaw. Akala ko ba clear? So, Sebastian, what is your final answer? 6 equals x po. Okay, yes. It should be. Diba? Kasi we are, ang sinosolve nyo dyan is, though may nakalagay na sa taas na x, no, may, x is equal, kailangan nyo pa ding ilagay siya. Okay, kaya mag-solve kayo dyan. Okay, kaya importanteng makita pa din ang kung paano niyo siya ginawa. Nakuha? Clear ba? Opo. May tanong? Okay, so I hope klaro. Kasi klaro din naman yung explanation ko, right? Di ba klaro naman siya? Klaro naman siya, di ba? Hello? Sige na, para matapos. Ayan, so, para matapos na tayo. Ayan, so hindi talaga ako magpo-proceed pag hindi clear. Kasi I want na before kayo matulog, before kayo magsagot, is clear na yung mga dapat nyong gawin. And now, let's proceed to music, melodic movement. So, ayan, check nyo lang dyan, no? Music is a melodic movement. Makikita nyo dyan sa module nyo is mayroon, focus na lang tayo sa step at saka skip. So makikita nyo step at saka skip. Okay, last module na pag-aralan natin or we discuss about the types of clef. Naaalala nyo pa ba yung types of clef? We have two types of clef. Anyone from the class? G clef and F clef. Okay, very good. So anong clef to na nakikita nyo? G clef. G clef. G clef po. Yes. Very good. So that is G clef. So ayan, so usually si G clef talaga yung mostly na ginagamit, no. So this time kung makikita nyo dito, that is step and skip. Again, that is step and skip. May movement siyang nangyayari. There is a movement happening in the note. So space, kung makikita natin, if you could still remember, no, sa space, mayroon tayong 5 space and mayroon tayong 4 lines. Naalala nyo pa ba? Meron tayong 5 space and meron tayong 5 lines. Try to look at the note, no? Yung note step, kasi sa step, it could be up, it could be down. Sa step, it could be up, it could be down. Pwede siyang nasa taas, pwede siyang nasa baba yung nota. Okay? Step siya, it could be in the line, it could be in the space. Baka hindi nyo pa alam yung line, ha? Na pinag-aralan nyo na to. Yung line, ayan. Ayan. Nakikita nyo yung cursor, di ba? It could be the note, it could be in the line, it could be in the space. Tingnan natin yung step. Yung first note, nasa line siya. Naaalala nyo pa ba yung, what is this? Alphabetical name ng mga nota? Di ba may mga pangalan? Yung mga nota na nasa line, may mga ano yung pangalan. Kung A, kung B, kung C, naalala nyo pa yung ganon? F po. Opo. Okay. So, for example, itong nota, nasa ang anong ano siya? Anong letter siya dyan? Itong nota sa taas. Itong tinuturo ko sa cursor. Ayan, so medyo walang nakaalala. So dapat medyo, yan, i-recall nyo lang yung module nyo in the previous module. So first note, nasa line siya.
Okay, kung makikita nyo, nasa line siya, nag-step siya into space. Nag-step siya into space, then nag-step siya into space again, then nag-step siya into line. Nakikita nyo yung cursor na gumagalaw? Opo. Okay, sundan nyo yung cursor ha. Ulitin ko, step muna tayo. If you could see the note, nasa line siya. And then, step 2, what is this? Kasi wala naman tayong, kung may piano kayo dyan, pwede nyo yung itry kung anong note name niya. Nasa space siya, and then nag-step siya into space, and then nag-step siya into line. So, it could be up, it could be down. So, step. So, what about teacher sa skip? No? Sa skip naman, or another term for skip is leaping. Another term for skip or leaping, baka nalito kayo dyan kung may nabasa kayo sa babasahin nyo na leaping or leap. That is skip. So sa skip naman, it could be line to line. No? Kung makikita nyo, it could be line to line. It could be space to space. And higher or lower. Down or up. Up or down. Sa skip naman or sa leaping naman, it could be line to line, it could be space to space. O, try to look at the note. Nasa line siya, and then skip to line. Kung mapapansin nyo, skip to space, and then skip to space again. Clear? Malinaw? Hello? Opo, malinaw. Okay. Ayan. Ito yung magiging guide nyo para sagutan nyo yung activity nyo. Yung activity nyo dyan. Ayan. Kung mayroon kayong module dyan, ito yung magiging guide nyo. Ayan. Ito dito. Check the following illustrations to understand each movement. So, meron tayong ascending stepwise. We have also descending stepwise. And we have also ascending skipwise and descending skipwise and no movement at all. So, kung makikita natin, no, ascending, no, ascending stepwise. Kung makikita natin dito ay yung note, nasaan yung note? Nasa space, nag-step siya to line, nag-step siya to space, nag-step siya to line, nag-step siya to space, nag-step siya to line, nag-step siya to space and to line. So, di ba? Ascending stepwise. Nakuha? Is that clear? Opo. Hello? Ayan. Opo. Another is descending stepwise. So, try to look at the notes. Diba? Try to look at the notes. So, nag-umpisa siya nasa line, space, line, space, line, space, line, and space. Okay ba yon? Hello? Hi po. Hi. Ay po. Okay, wag malilito ha. Baka mamaya dito hindi nyo yan masagutan. Ano ba yun? Ano ba yung sinabi ni teacher? Ano ba yung sinabi niya? Oh, kailangan dito pa lang ay clear na. What about teacher kapag ascending skip-wise? No, di ba tulad nung sinabi ko kanina, pag-skip or leaping, it could be in line to line, it could be space to space. Now, dito kung mariretain sa inyo yung leaping or yung skipping, line to line, space to space. Eto, space or line. Basically, nasa line to, line, and line. So, madali nyo siyang ma-identify. Okay, skip up pala to. Descending naman. Kasi sabi ni teacher, line to line or space to space. So, ito kasi line to line. Line to line, line to line. So, skip down. Diba? Leap down. So, kapag hindi ka nakinig nung skip, malilito ka.
So, ang clue dyan, kids, is skipping, it could be in a line, it could be in the space. What about teacher kung no movement at all? Eh di no movement, walang pagbabago yung note. Diretso lang siyang nasa space, diretso lang siyang nasa line. So that is no movement. Ang sagot niyo doon ay no movement. Okay? Makakasagot na ba kayo dito? Activity nyo? Opo. Di ba? Oh, yan na nakuha, sana makuha niyo yung clue doon sa leaping or skipping. It could be in the line to line, it could be in space to space. Are we clear so far? Next. Ayan, so sa PE nyo, so artistic arrangement. Sabi dyan, no, just like music, meron din tayong arrangement. Ang gagawin nyo lang dyan, kids, no, i-explain ko na lang kung ano yung gagawin nyo dyan, ay makikita nyo na may maganda akong model. Maganda yung model ko. So, ayan, ang gagawin nyo sa activity nyo ay create a full body self portrait. Use repeating and alternating ethnic patterns for the design of your clothes in the portrait. Meaning, kayo mismo, i-drawing nyo yung sarili nyo, full body. Sir, Tapos, pwede po yan yes. computerize? Ha? Pwede po yan yung computerize? No, hindi siya computerized kasi i-drawing nyo eh. Kayo, i-drawing nyo yung sarili nyo. Okay, hindi siya computerized, i-drawing nyo yung body nyo, yung katawan nyo, tapos i-apply nyo yung what is this? I-apply nyo yung design na ayun nga yung ethnic motif. For example, ito sa example ko, 'di ba? Alternating or repeating ethnic patterns for the design of your clothes in the portrait. May tanong? Ayan kids. So, this is to remind, no, kasi one activity lang siya sa art. So, make sure na maganda siya kasi pwede ko siyang bigyan dyan ng that is, sasabihin ko na kung ilang score ang ibibigay ko dyan. That is over 20 points. Okay? That is 20 points. So make sure na ma-apply. Kung tinitingnan lang natin dito yung application of repeating and alternating ethnic patterns, yung design. Are we clear? Any tanong? May tanong pa? Hello? Ang tahimik nyo. Hi. May tanong? Wala po. Wala. So, ayan. Sure, ha? Ayan. Another is for your physical education or for your PE. So, ayan, promoting physical activity at home. So, this is, hindi siya mahirap. This is very easy kasi physical exercises can be done at home naman, no? Physical exercises again can be done at home. You don't need to go outside to be physically fit para mag-exercise, mag-jogging. Pwede sa loob ng bahay. It can be done inside our home. So ayan, promoting physical activity at home. So alin lang yung mga gagawin natin for us to be able to be for us to be able to be more healthy. Ito lang yung mga things that you need to remember. So wag na kayong lumabas para mag-exercise. Like what I have said, physical activity can be done at home. Kaya nga sabi, we have the saying of health is wealth. Diba? Health is wealth. So, by the topics itself, magiging guided kayo kung paano yung activity nyo na gagawin. Kasi nga, sa activity nyo nga, make your own activity pyramid by filling in your activities on the page provided for. So, this is basically done at home. So ano ba yung mga daily na activity na ginagawa nyo? You don't need
to search sa internet, to look sa internet ng sagot nyo. Kasi this time, ma-check ko kung totoo ba na ginagawa niya to o hindi. So ka-cut down lang kayo dyan ng mga daily tasks or daily activities nyo. And isa lang din yan sa activity nyo for PE. Okay ba yon? And then for health, that is medicine and drugs. So it is important that we should know the difference or the difference between medicine and drugs. Diba? Basically, ano ba yung nakakaganda dyan? Ano ba yung hindi? Ano ba yung nagagamit natin na magiging okay tayo? Basically, yung medicine. But however, it is important to differentiate. It is important to discuss to somehow magkaroon kayo ng idea what is the effect or what is the negative effect of drugs. Kasi yung medicine, it has something to do with has a little bit of drugs. Ang coffee mayroon din yung mga drug, a little bit of ganyan nga drugs. But then iba naman tong drugs na inaano natin na tinitake natin. So it is important that basahin nyo yung differentiation ng medicine beyond the drugs. So we all know na ang medicine is we usually use it sa atin, ina-apply natin and make sure kasi yung medicine naman is nakakapagpagaling. O for example, teacher, inuubo ako o alam mo na kung anong medicine na gagamitin ko. Teacher, masakit yung tiyan ko. Teacher, nilalagnat ako. Teacher, may something na hindi maganda yung pakiramdam ko. So I have to take my medicine. Meaning, medicine is it heals our pain. So it has a good effect for us. And for your activity, ang gagawin nyo lang dyan is add one cat. So again, add one out. Add ka ng one, then may maa-out. O, di ba? Cross out the word does not belong to the group. For example, recovered, be cured, feel ill. So mag-out ka dyan ng isa. Then just choose the correct answer lang dyan. So hindi ko na sasabihin kung anong tamang sagot dyan. And powder, stretcher, or mixture, sneeze, cough, and feel, lungs, drugs, and heart. So that is your activity 8 in cluster O. So isang activity lang din dyan. Okay. Klaro ba yun lahat? Clear? Yes po. Clear po. Are you sure? Okay. So again, I'd like to... Yes po. Okay. Work. So again, I'd like to add on, no, with regards to cluster E, which yun nga, sa math. So please turn on to page 10, item number 12. Nandiyan ba yung module nyo or isulat nyo? Para wala nang para hindi na maging malaking bothered sa inyo. Please open your module and turn to page 10, item number 12, activity 4. Let's solve the value, and the letter there is supposedly letter E as in eagle, not letter D as in dog. So change it to letter E. Is that clear? Hello? Clear na? Yes po. All right. So I hope... All right. So tanong. Ako po, Isa-isa sir. lang. Okay. Open your microphone. Sir. Yes. Ilalagay po ba yung solution sa activity 4 page 10? Yes, ay ilalagay ang solution kasi ayaw kong mag-magic kayo. Okay po. Alam ko yung iba ayan, you have to practice na iso-show nyo yung solution nyo.
Okay, tanong. Thank you, anak. Next, may tanong? Oh, Hans, ano yung tanong mo? Just chat. Write your question on the chat box panel. 4:30 tayo mag-e-end. We still have 2 minutes. Hindi po gumagana yung mic ko. So, yeah. You have to write your question in the chat box behind behind yung ano dyan. Basta nasa taas siya. So, pwede mo siyang i-chat yung tanong mo. May tanong pa kayo sa what is this? Sa music? Wala na? Tandaan nyo lang yung leaping, yung skipping. It could be line to line, it could be space to space. And no doubt, the answer would be leaping or skipping. Anong part siya? It could be up or it could be down. Ganon. So pag yung sinagot nyo doon, may nagsagot sa akin ng skip lang, mali siya. It could be anong klase siya, nag-up ba siya, nag-down ba siya, o ganon. I know na leaping siya or skipping siya, pero up or down ba siya? Okay na, klaro na tayo lahat, 'di ba? Wala nang katanungan. Wala na? So that's all. Okay. I hope clear na sa inyo. And again, no. Okay. And again, I would like CATTLEYA officers, tinatawag talaga, no? Officers, hindi na, CATTLEYA, kung itong 2022 or 23 na nandito, no, make sure na yung module nyo talaga may pangalan, no? Wala na akong ma-checkan na walang pangalan sa CATTLEYA kasi kayo yung pinakamaraming walang pangalan. Okay, so before we end our session, no, let us pray. Nandyan ba ayan, sinong magli-lead ng prayer natin? Anyone? Sinong magli-lead? Sinong gustong mag-lead? Di po. Sino? Sino yun? Sino yun, Nak? Okay, Nak. Please lead our prayer. Okay. Okay na, Nak. Lead mo na, Nak. Daniel. Okay. Obliquino. Is it Olikino, anak? Alikino po. Sorry. Alikino. Anak, please lead our prayer. The Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord, for this wonderful day. Thank you, Lord, for our work and play. Thank you, Lord, for all the things we have learned today. Amen. Amen. Thank you, Lord. So, thank you and goodbye. So, Sir? yes, Andrea. Sir, sa page 10 po, anong number po yung papalitan ng ipo? Item number 12, anak. Okay po. Thank you po. You're welcome. Sir, pwede na mag-leave? Pwede na, yes. Tapos na tayo. Goodbye. Goodbye. Thank you po. See you next week. Bye. Bye, sir. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, please, mayroon pang natitira na 4, i-drop nyo na po. You may leave ayan. Wala na tayong lesson. Tapos na tayo. Please leave this. Sino pa itong isa? Leave ka na, Nak. Mag-leave
ka na. Hans, anak, mag-eat ka na. May grabe ka sa akin. Pagkatasa talaga. Hello po. Hello. Ay, nasa link. Nasa link. Opo. I-chat ko. Sige po. Wala na po si wala na. Opo. Opo. Ako yung last doon, ma'am. Wala, dapat. Opo. Opo. Baka may i-skip pa namin. Opo. Tapos, sino kaya? Kayo, kayo pala yung nakikinig, madam. Opo. Nasa Singapore pa sino? Ma'am? Nasa Singapore pa sino? Ah, parang sumasagot ako si Romy kanina. Narinig ko yung boses. Wala ba siya dyan? Kaya, okay. Ayun. Kawawa naman pala yung bata. Wala kaya pinagbago niyo yung movie. Napaka, napaka ano naman pala, napaka traditional mag, kaya, oo. Yun yung mahirap lang talaga.
Okay. Kawawa naman. Opo. Opo. Baka, opo, Diyos na lang ang ano nun, madam. Opo, Diyos na lang. Hmm. Pagmamahal yun, madam. Pagmamahal. Opo. Opo. Diyos na lang ang bahala. Opo. Diyos na lang ang bahala. Okay. Opo. Opo. Opo, baka wala na po silang, okay lang na po, ma. Baka wala na po silang teacher na ano sumunod. Opo. Opo. Ang tahimik. Opo. Ang tahimik nga nila eh. Kasi minsan si Luyan sumasagot dyan pag nag-ano ako sa grade 6. Opo. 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 Okay lang po. Opo. Ano po, sa ngayon ma'am, wala pang schedule. Ano yan ma'am, baka Feb, opo, baka Feb pa po yan. Opo, dalawa na po. Opo. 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 Kaya nga po. Opo. Okay lang. Opo. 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 Ingat po. Opo.
Diyan. Ay, wala ko charger.